At mayroong mangyayaring debate ngayon, no? At ito ay sa pagitan ng dalawang naglalakihang iglesia dito sa Pilipinas. So, ang Roman Catholic Church at ang Bible Defender Church. Ayan. So, ang patutunayan nila ngayon ay Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesyang itinatag ni Cristo. Yan ay patutunayan ng Bible Defender na si Brother Gerard Cognahan. Ano? At negative naman dyan ang kampo ng mga Roman Catholic Church, which is tatayuan yan at itatayo ang bandera ng mga Katoliko. At negative dyan si Brother Nash Benavides, no? At magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ang inyong moderator at ang third man on the ring. Ako po ay si Sispo. No, huwag niyo lang tanungin kung ano yung kinaaniban ko at kitang magaganda ang inyong gabi ngayon, no? So, doesn't matter. So, ang ating pag-usapan at ang kanilang napagkasunduan ay Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesyang itinatag ni Cristo. Ayan yung patutunayan ni Brother Gerard. Ano, bago yan? Yes, copy, admin. So, ito po ang ating pong rules. Debaters Convention Rules. Number 1, ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds max. Kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ang moderator na next question. Number 2, kung categorical ang question, kailangan sumagot ng categorical muna bago magpaliwanag ng hindi lalampas ng 20 seconds. At ang moderator at admin ang magbabantay sa 20 seconds time. Kung walang sagot sa categorical or hindi categorical next question kaagad, walang paliwanagan. Kung ano ang tanong, yun lang ang sasagutin. Rule number 5, sa unang pagtatanong, kinakailangan ng itatanong lamang ay ayon sa itinindig ng affirmative, negative side at sa rebuttal stand sa cross-examination, maaari na magtanong ang examiner ng kahit ano, inalatag man o hindi inalatag. Rule number 6, ang debater na makatatanggap ng 3 warning mula sa moderator ay may kaukulong disiplina. Babawasan ng 1 minuto sa kanyang oras ng pagtatanong o daragdagan ng 1 minuto kung ang itinatanong naman ang paglalapatan. Number 7, out of topic are not accepted. No side comment, no unprofessional attitude, no objection during conclusion, at of course, ang mahalaga po, respect the admin and moderator. Decision niya palagi is always final. At ang panghuli, mga kapatid, ito lamang ang iiral na patakaran bilang pagsasaayos ng debating ito. Back to you, moderator. Okay, salamat, Bro Albert. At salamat sa pagbasa ng ating mga rules. At panig na rules sa dalawang magkabilang panig ay agree ba kayo sa ating ipapatupad na rules? Yes, agree. Yes, agree ako bro, agree. Affirmative side. Ayan, so bago ko ibigay kay Brother Gerard, bigyan ko kayo ng panahon para magpakilala, introduce yourself sa ating mga viewers, ano, at nandito sa room at nasa Facebook at sa TikTok. Brother, umpisahan muna natin sa ating affirmative ng Bible Defender, Brother Gerard. Yes, magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig. Kilala na ako ng iba dyan. Patutunan ayaw ni Nash Benavides po ng Roman Catholic dun sa katotohanan. Gusto nila kasinungalingan. Yan, pabubulanganan natin lahat ng mga argumento nila. Ang Brother Gerald Cognahan, Bible Defender, pumapanig sa tunay na doktrina ng Biblia. Shout out nga pala sa Master's Blog. Yan yung platform ko na may page na ihahayag ang mga maling doktrina ng ibang mga religion. Salamat sa Brother Gerald, bro. Okay, yun. At narinig nyo ang poging-pogit at matipunong si Brother Gerard ng kampo ng Bible Defender. Okay, at tawagin muna natin from the right corner, naka-head ng mic, naka-head ng hat. Sa kampo naman ng negative side, tatayo ang bandera ng Katoliko. Brother Nash, pakilala ka bro. Yan, magandang araw sa atin lahat. Ako po si Brother Nash, aka Uncle Nash. Ayan. So maraming salamat.
Binabati ko ang aking kaibigan, si Brother Sispo, si Uncle Albert, si Pastor Baler, si Brother Jeff, no? Si Tatay Ben na nandito na walang pagbabago, isang patripasyonism yan. So binabati ko. At para naman kay Gerald, Uncle Gerald, handa ka na ba, Uncle Gerald? Sana after neto i-post mo to doon sa live mo, sa page mo. Yan. Salamat. Share yan, nakashare lahat. Okay. Salamat, Brother Nash. At yan yung ating dalawang matipunong debaters nung nakilala nyo na. No? So ako ang inyong moderator for tonight. And I'm Sisbu. And I will be their referee. No? At I will not be so strict sa inyong dalawa. Ano lang yung nasa by the book natin, by the rules, doon lang ako makikialam, ano? At ang format natin ay 10-7, no? At 10 minutes paglalatag ng mga argumento, 7 minutes ang ating cross-examination, no? At vice versa sa rebuttal, ganun din, 10 minutes paglalatag ng rebuttal at 7 minutes sa ating cross-exam sa mga rebuttal at 5 minutes sa ating conclusion. So, agree kayo sa format na yan, mga ikan? Oo, agree. Bigyan natin ng 10 minuto sa unang paglalatag si Brother Gerard ng Church of God, ng Bible Defender. Okay? Bible Defenders. Okay, Brother Gerard, ready ka na ba sa iyong 10 minutes? Yes, bro. Okay, no? Salamat sa pagkakataon ito na nakapaghayag uli ako ng mga tunay na katotohanan na tunay na doktrina ng Biblia. Sa topic na pinagtibay namin ay True Church. Sa main topic namin ay affirmative side ako. Napatutunayan ko, Iglesia ni Cristo lamang ang itinatag ni Cristo ayon sa Biblia. Alamin natin. Post time. Post time, Mr. Moderator. Ang topic, okay, ano yung natin? Clarify ko ha, ang topic natin, patutunayan ko na Iglesia ni Cristo ang pangalan ng Iglesia tinatag ni Cristo. Yan yung topic. Yes, bro. Okay, clarify lang natin. Okay, sige. Salamat, go ahead. Napatutunayan ko ang Iglesia ni Cristo lamang ang itinatag o ipinangalan ni Cristo na alinsunod sa pangalan niya. Hindi Iglesia Katolika. Come na lang siya, pwede naman. Para hindi na mag-choppy yung line niya. Malinaw na. Yan, try mo, sige. Okay, sige. Okay, sa topic na pinagtibay namin ay True Church. Sa main topic namin, patutunayan ko, affirmative side ako. Iglesia ni Cristo lamang ang itinatago, ipinangalan ni Cristo ayon sa Biblia. Alamin natin Biblia, kung talagang yung paniniwala ko ay magkaugnay din sa turo ng Biblia na Iglesia ni Cristo lamang ang itinatag at itinayo ni Cristo o ipinangalan, hindi Iglesia Katolik. Alam mo naman natin na ang Biblia ay katotohanan, ito yung mga salita ng Diyos. Kay kalawang Timoteo 3:16 na ang sabi, ang kasulatan ay pinasiyahan ng Diyos, magagamit sa pagtuturo sa katotohanan at pagpapabulaan sa maling akal. Kaya, alam naman natin sa Gawa 4:12, kay Kristo lamang binigay ang pagliligtas sa tao sa silong ng langit, na siya lamang ang makakapagligtas sa tao. Kaya, ang kalooban ng Panginoong Diyos ay pinaunawa sa atin. Kanino? Pakinggan yung Efeso 1:9, ganito mismo mababasa, na ito ang kalooban ng Diyos Ama. Ipinaunawa sa atin ng Diyos ang hiwaga ng kanyang kalooban na isa sa katuparan sa pamamagitan ni Kristo pagdating ng takdang panahon. Then, layunin niyang tipunin ang lahat ng nilikha sa langit at sa lupa at ipasa ilalim ang mga ito kay Kristo. Maliwanag ang kalooban ng Ama ay nasa pamamagitan ng anak niyo, Yeso Kristo, na doon matipon ang lahat ng nilikha at mga tao sa mga paa ni Kristo. Sa Mateo 16:18, napakaliwanag. Para sabi ni Kristo kay Pedro, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro.
Sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Ang pintuan ng Hades ay hindi magsisita na iglaban sa kanila. Ang Mateo 16:18, ito yung isa sa mga authority na ipinagkaloob ng Diyos sa kanya. Ay ginawa siyang ulo sa iglesia na siya mismong nagtayo diyan sa Colossus 1:18. Ayun ang kalooban ng Diyos, na dapat doon matipon ng lahat ng tao. Binigyan linaw ng Panginoong Kristo sa Efeso 1:22. Ganito mismo sinasabi, ipinailalim ng Diyos sa paa ni Kristo ang lahat ng bagay at ginawa siyang ulo ng lahat ng bagay sa iglesia. Ang iglesia, ang katawan, at ang kapuspunan ni Kristo na siya naman pumupuno sa lahat-lahat. Napakaliwanag na si Kristo ang ulo, sa Colossus 1:18. Ang katawan ay iglesia, binigyan niya ng diwa. Sa Efeso 5:23, si Kristo ang ulo, ang katawan ng iglesia, siya rin ang tagapagligtas nito. Maliwanag sa Roma 16:16, iglesia ni Kristo. Sabi ni Apostol Pablo ron sa Roma 16:16, mga batian kayong banal na binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Meron bang mababasa? Tignan ng bara? Hindi. Dito mamaya kasaysayan niya. Alam niya, papaliwanag po Apostol Pablo bakit siya naging apostol ng mga Hibrea. Maliwanag, iglesia ni Kristo lamang ang Diyos, ang daya ng Diyos na sa pamamagitan ni Kristo. Na dyan dapat matipon ng lahat ng tao para may das. Paano ng ibang mga radio? Bibig ng clinic at Kristo ng Mr. Moderator, bakit pabibili Kristo ng dugo sa Diyos kung ito'y sa Diyos? Post time. Nagchachapi. Bro, presentation bro. Nagchachapi yung kaibigan natin. Sayang yung oras niya. Brother Gerard, ang gawin mo, mag-out ka muna tapos join ka ulit. At para ma-refresh yung yung connection mo. Kasi parang nag-robotic ka eh. Okay, shoutout po sa inyo sa mga nanonood dyan sa ating live. Ang natutunghayan nyo po ay isang debate sa pagitan ng Bible Defender at sa Katoliko, no? Roman Catholic Church, no? At shout out po sa ating ate na Albert, no? Ayan. Happy birthday po sa inyong lahat. Sa inyo po. Happy birthday. Yes bro, okay na. Ilang minutes pa ba? 5 minutes? May 5 minutes and 20 seconds ka po bro, no? Shout out din kay Maricel Shelax, no? Kay Pastor Baler na nanonood sa atin. Okay, Brother Gerard, ready ka na sa yung paki-mic check na ulit? Yes bro, maliwanag na ba? Ayan, okay na. Okay, resume natin yung time, Brother. Okay, Go ahead. Makaliwanag na Biblia, Iglesia ni Kristo lamang itinayo. Doon pa lamang sa topic na pinagtibay namin, na ipinangalan, itinatag ni Kristo, Iglesia ni Kristo, hindi Iglesia Katolika, Sa Gawa 20:28, yan tanong naman ng ibang mga relihiyon. Kung sa Diyos na ang Iglesia, bakit ka bibili ni Kristo ng dugo kung ito'y sa Diyos na? Ano bang matibay na batayan? Iglesia ni Kristo lamang ang tinubos. Bago tayo dumating sa Roma 5:9, basahin muna natin ng Gawa 20:28. Kung sino bang tinubos ng dugo ni Kristo? Katolika ba? MCGI ba? Born again pa? Born again ba? Lahi ba na SESPU? GSDA o iba pa? Ang sabi sa Gawa 20:28, ingatan ninyo kung gayon ang iyong sarili at ang buong kawan na inilagay kayo ng Espiritu Santo ng mga kaptiwala upang papanin ninyo ang Iglesia ni Kristo na binili niya ng kanyang mahalagang dugo. Ang binili po ng Panginoong Kristo yung Iglesia ni Kristo. Ang ginawa ng Baptist, Catholic, MCGI, JW, pinalitan nila ng kasinungalingan. Ano yung kasinungalingan nun?
Catholic Church ang itinayo ni Kristo. Seventh-day Adventist Church ang itinayo ni Kristo. Born Again Church ang itinayo ni Kristo. Yan yung mga kasinungalingan na ipinalit doon sa Roma 1:25 na ang sabi ng Panginoong Diyos, tinalikdan ninyo ang katotohanan at ipinalit ninyo'y kasinungalingan. Sa Roma 10:3 mababasa, mas sinusunod pa ninyong sarili ninyong pamamaraan kaysa sa pamamaraang itinakda ng Diyos. Sa araw ng paghuhukom pa mga kapatid, sa Gawa 20:28, Iglesia ni Cristo lamang din ililigtas. Pag ang Iglesia ni Cristo, pumasok ang tao doon sa Iglesia ni Cristo, ay gaano ba kalaga? Para maligtas siya, harap ba siya sa Diyos na walang dungis? Pakinggan ninyong Hebreo 9:14, ganito mismo mababasa. Ganito pa kaya ang dugo ni Cristo, nasa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan, ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa ngagawang ay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Maliwanag, kaya binili ni Kristo ang Iglesia ni Kristo para may walang dungis, kapintasan, dahil sa dugo ni Kristo na nakapapatawad sa lahat nilang kasalanan. At ang isa pa sa mga dahilan, bakit binili ni Kristo ng dugo ang Iglesia ni Kristo? Maliwanag ang kadahilanan. Inilayo sila ni Kristo sa puot ng Diyos para di mahatulan sa aron. Pakipos. Nawala yung ano natin. Nawala ako. Okay, we have last 2 minutes, Brother Gerard. At ano yun, Brother Albert? Yes, bro. Okay na? Wait lang, bro. Nawala ako sa live stream. Nawala ako sa ano, bigla ako nag-crash. Nag-crash ka? Di ba, Uncle? Ano nyo lang? Bigyan na lang tayo ng kopya ni Nash. Bigyan ko kayo ng kopya. Naka-live naman ako ngayon. Okay, sige. Pwede na magkatuloy? Pwede nyo. Okay lang yan, Brother Albert. Ano mo na lang, delete mo na lang. Bigay ko sa inyo, post na lang natin. I-repost nyo na lang to. I-post na lang natin yung galing kaya. Okay, Brother. Okay. Okay, pwede na. Brother Gerard, no? At meron ka pang last 2 minutes and 20 and 19 seconds. At tuloy mo yung iyong ano. Okay, no. Napakaliwanag, ulitin ko lang no. Sa Gawa 20:28, Iglesia ni Cristo lamang ang tinubos ng dugo ni Cristo. Hindi Baptist, hindi born again, hindi Catholic, hindi Seventh-day Adventist, MCJ, hindi yan. Kasinungalingan ang ipinalit nila dun sa katotohanan ng Diyos. Matagalan nakasulat sa Biblia ang Iglesia ni Cristo, samantalang puro Biblia ang pinag-uusapan natin dito. Bakit ayaw dun sa katotohanan ni Cristo? Ang sabi sa Gawa 20:28, Iglesia ni Cristo lamang tinubos. Sa Hebreo 9:14, gaano pa kaya ang dugo ni Cristo na nasa pamamagitan ng Espiritu walang hanggang inihandog ang kanyang sarili na walang dumi sa Diyos, ay maglilinis sa tao, sa budhi, sa mga gawang patay upang magsilingkod sa Diyos na buhay. Maliwanag, kaya binili ni Kristo ng dugo ang Iglesia ni Cristo para may harap sila sa Diyos na walang dungis at kapintasan dahil sa dugo ni Kristo na nakakapatawad sa lahat nilang kasalanan. Ang isa sa mga dahilan nila, bakit pa binili ni Kristo ng dugo ang Iglesia ni Kristo? Maliwanag sa kadahilanang inilayo sila ni Kristo dun sa puot ng Diyos para di mahatulan sa araw ng paghukom. Pakinggan ninyong Roma 5:9, ganito mismo mababasa. Lubha pa nga ngayong inaring ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo, ay magliligtas tayo sa lahat, sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Maliwanag ang kawan o Iglesia ni Kristo, kaya binili ni Kristo ng mahalagang dugo, ay iniligtas doon sa puot ng Diyos. Ang dugo ni Kristo ang paraan para maligtas ka doon sa purong galit ng Diyos sa araw ng paghukom. Ngayon, alam mo na, Brother Nash. Kaya pinagpauna natin ni Kristo ang paraang iyon para makaiwas. Kaya nga sabi niya sa Lucas 13:24, magpagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan, na yun ang papunta sa kaligtasan. Tatandaan ninyo, maraming magsisipasok doon, ngunit hindi makakapasok. Maliwanag, pagsikapang makapasok sa makipot na pintuan. Ayan, tanong, sinong pintuan na yun? Na dinaraanan ng mga tupa. 1:9. Kaya
sinabi ko sa inyo, ang totoo, ako ang pintuan na dinaraanan ng mga tupa. Ako ang pintuan ng sino man taong pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko'y maliligtas. At papasok at lalabas ay makasusumpong ng pastulan. Maliwanag ang tanging paraan. Okay, maraming salamat. Okay, salamat, Brother Gerard. No? Time's up sa ating 10 minutes. No? At diyan natapos yung kanyang unang paglalatag. No? At bigyan natin ng 7 minuto na pagtatanong ang negative side sa mga nilatag ng ating affirmative. Brother Nash, Yes. ang Roman Catholic Church, ready ka na sa iyong 7 minutes. Ready na, Uncle. Okay, timer starts now. Okay, maraming salamat. So, aware ka ba na ang topic natin ngayon, Brother Gerald, patutunayan mo na ang pangalan ng iglesyang tinatag ni Cristo ay Iglesia ni Cristo? Yes, yan yung inistan ko, bro. Kung naintindihan ko. Okay, so yan yung inistan mo. Dito sa ikalawang Timoteo 3:16, mababasa ba dyan pangalan Iglesia ni Cristo? Ang ikalawang Timoteo 3:16. Mr. Moderator, yes or no lang, no? Oo. So, wala. Okay. Wala. So, ulitin ko na lang. So, dito sa 3:16, mababasa ba dyan pangalan Iglesia ni Cristo, yes or no? Wala. Okay. Ginamit ko ang ikalawang Timoteo 3:16 bilang pagpapatunay na ang Biblia ay katotohanan at salita ng Diyos. Kaya magagamit sa pagtuturo ng katotohanan ng kanyang mga salita at pagpapabulaan sa mali. Okay, next question. Okay. Dito sa Gawa 4:12, no? So, mababasa ba dyan ang pangalan ng iglesia, Iglesia ni Cristo? Mababasa ba dyan? Wala. Mabasa yun sa Mateo 16:18, Colossus 1:18, Roma 16:16. Binigyan niya ng unawa. Si Kristo ang ulo at ang katawan iglesia, maliwanag iglesia ni Kristo. Binatay ko ang Gawa 4:12, mababasa. Kanino ipinagkaloob ng Diyos Kristo sa tao? Yun lang Kristo lamang. Okay. Next question. Next question, bro. Kapag nabasa bang Iglesia ni Cristo sa Biblia, kayo na yan, bro? Kayo kagad yan? Yes or no? Yes. Okay. Iglesia ni Cristo no unang iglo, natalikod yun. Ang batayan namin, Iglesia ni Cristo 1914 doon sa 1:16. Pause muna natin ang time. Wait lang, Brother Gerard. Choppy ka kasi. I-pause natin yung time. No? Mayroon pa tayo. Okay, sige bro. No, yung sayang kasi yung mo, sagot mo pag hindi hindi clear yung malinaw na ba? Bro, malinaw. Oh, sige, ayan. Sige, go ahead. 15 seconds, bro. Okay, sige, maliwanag din. Yes, unang-unang, Iglesia ni Cristo na talikod. Alam naman Gawa 29, unang Timoteo 4:1-3, sa huling panahon, sa panahon ni Cristo, natalikod. Ang iba'y susunod sa moral ng mga Katoliko, ng mga aral ng mga demonyo. Kaya sa Juan 16, mababasa question, bro. So may tanong ako sa'yo, Gerald, dito sa Roma 16:16, sabi mo kay yan, no? Yung Roma 16:16, yan ba proper noun? Yung Iglesia ni Cristo? Proper noun? Yes or no? Yes. Okay, yes. Proper noun kasi ibig sabihin personal name, itinayo mismo ni Cristo. Ang definition kasi ng proper noun, ito yung personal name, organization, ang Iglesia ni Cristo organization. Ang Roma 16:16, correction ko lang sinabi mo, no? Hindi kami yan, pero Iglesia ni Cristo itinatag yan. Ang batayan namin dito na kami, 1:16, pero magkaibang panahon, isa lamang sapagkat sabi ni Cristo, okay. Sabi niya, ang proper noun is a personal name, no? O ngayon, ang next question ko sa'yo. So, ang personal name ba, kapag yan ay isinulat sa isang dokumento, no? Yan ba ay naka-capital letter, yes or no?
Yes. Okay. Unang-una, Brother National, bumatay ka sa Paki-pause and time, bro. Paki-pause and time. Medyo choppy, bro. Bro, Pause, Ang hirap lang Bro, malino na ba signal Bili ko? ka ng loop kaya, mga ano, bili ka namin ng loop, mga 50, yung malakas-lakas. Kakalot ko lang. Hindi, ganito gawin mo, bro. Bro, Gerald. Ang gawin mo, mag-out ka muna saglit, tapos i-turn off mo yung phone mo, tapos turn on mo uli. Sige, Kape. Pasensya na bro, signal kasi problema eh. Okay lang, okay lang. O, kaya naman, labas ka bro. Labas ka ng bahay. Sige, labas ko na. Huwag ka magingay sa labas. Yung ano ba, yung signal niya kasi sayang yung ano, yung mga sagot niya. Hindi ko marinig eh. At yun, shoutout dyan sa mga nasa TikTok, no? Nag-crash yung ating live sa Facebook. At abangan niyo pala, no, yung mga gustong makipagdebate dito sa Messenger. Yung mga nandiyan sa TikTok na mga malalakas, may mga halimaw din dito sa sa Messenger. Mga gusto niyong ma-meet yung mga yan, ano? At yung ibang mga halimaw na nandito, hindi pa nakaka-explore ng TikTok, no? Kaya kung gusto niyong makipagdebate, at may mga malalakas din dito sa ating Actually, yung Messenger. mga halimaw talaga, eh, nagmula yan sa Facebook. Okay bro. Malino na ba? Ito, voice check. Sige, bro. Yan, mic check. Lumabas ka ba ng bahay, bro? Baka kasi nasa, nasa Dito pa rin ako. Dito pa rin ako. Kaso inaayos ko lang yung signal. Pinatay ko lang. Airplane mode lang. Sige. So, try mo, bro. Okay. Okay, meron ka pang 18 seconds, bro, para sagutin yung tanong ni Brother Nash. Okay na. Tungkol yan sa, capital letter yata eh. Okay, go ahead, Brother Gerard. Okay, siyempre. Ang proper nun kasi, nagsisimula sa capital letter. Wala talaga, bro. Pipos. Wala talaga, bro. Sisimula sa capital letter. Ang definition ng proper noun. Proper noun. Paki-post, bro. Wala talaga. Okay, ito bro, malino na ba? Nakapost, bro eh. Okay, Paki-post ka naman, bro. malino na? Ang gawin mo, bro, labas ka sa bahay mo. Labas ka ng bahay mo, doon mo i-ano. Kasi sayang yung ating bro, yung ating records. Sayang yung record natin. Baka sabihin kasi ng mga kaibigan natin, mga tropa natin, mga Bible dependent, naluto yung ating kaibigan. Pinapabayaan natin Chappy. At Maya na yung parang dancer, signal. mamaya na Dong Pride kasi naka-live tayo sa ating bibig. At shoutout po sa inyo sa mga nasa TikTok. Marami po mga contender dito na nandito sa kung gusto niyo pong labanan yung mga Trinitarian dyan, meron po akong pambato dito sa DevCon, si Tatay Ben. Patutunayan niya na ang Diyos ang namatay. Ayan, yun po yung kanyang pambatong topic, ano? Si Denmark naman, patutunayan niya na ang pamamahinga ay Sabado. No? Ayan. Si Albert naman, patutunayan niya na siya yung palit ni Judas. Ayan. At si Pastor Baler, patutunayan niya na si Abel ay hindi anak ni Adan. Kung mga available na topic po yan, mga gusto yung labanan dyan sa TikTok. Ayan, Brother Gerard. Okay, malino na ba signal ka? Sige, malino na? Sige, testing. May 14 seconds naman siya, bro. Yes, bro, malino na bro. Malinaw na, bro. Okay, pwede nang sagutin yung tanong niya. Sige. Go ahead. 14 seconds, bro. Okay, sige na.
Ang proper noun kasi bro, no, ang definition niya, no, include personal name, places, names, names or companies, and organization. Ang Iglesia ni Cristo kasi proper noun, doon ka bumatay sa definition ng proper noun. Kasi may pagka-similarities ang possessive noun sa proper noun, pero doon ka bumatay sa proper noun para maintindihan mo yun. Okay, next question ako. So, doon sa sinabi mo similarities, ano ang paki-define nga yung possessive noun, bro? Ano yung possessive noun? Ang possessive noun, okay, ang possessive noun kasi bro, para din maintindihan ninyo, including siya sa tinatawag na personal name. Pero ang Iglesia ni Cristo kasi personal names di ang proper noun. Paki-define yung possessive noun, bro. What's the time? Okay, ang tanong niya, Brother Gerard, ay paki-define mo yung possessive noun. Ano ba yung possessive noun by the book? Okay, you have, I think you have 8 seconds to answer that. Go ahead. Malinaw, bro. Voice check mo na para malinaw, bro. Okay, go ahead. Delayed yung ano natin kay Bro. Wala. Bro, signal, okay ito ba ba? Uncle Gerald, talagang sabla yung signal mo eh. Paano ba ito, Uncle Sister? Sabla yung signal eh. Ano natin, nag-sked natin to brother, kasi sayang yung record natin. Sayang yung record eh. Matapos tayo nito, 5 oras to bago matapos. Kaya nga, baka butin to 7 oras pa. Sa mahirap. Okay po, pwede na po. Ito, malinaw signal. Hindi bro. Hindi, mamaya kasi babalik din yan bro eh. Sa ganun. Okay, ito. Mabala tayo eh. I-resked na lang natin. Resked na lang natin ito at kung pwede, kung maayos yung mo, pwede tayo sa TikTok. Pwede nating yan. Pero ngayon, malinaw na ba ngayon bro? Malinaw na signal mo ngayon? Ngayon malinaw, mamaya mag-decline yan. Let's give it a try bro. Kapag wala okay, sige, try ulit. Last try ito bro Last try. Okay. Okay, go ahead. Define proper noun. Possessive noun. Okay. Ang possessive noun kasi is a person or thing that is associable or particle job, purpose, and etc. Ayun ang definition ng possessive noun. Pero ang definition kasi ng proper noun, maintindihan mo, ang sabi... Next question. Time's up. Next question. Can you give me sample ng possessive noun? Ano yung sample ng possessive noun? Bigyan mo nga ako ng isang sentence na sample. In Tagalog, bro. Para maintindihan ng mga manonood. Okay, sample. Bigyan ka possessive noun. Kasi ang definition dito, a person or thing. Diba, sabi? Bigyan mo sample. Okay. Ballpen ni Gerald. O akin yung ballpen na yan. Yung person, yung subject, ako. Yung thing, yun yung ballpen. Okay. So, okay, next question. Okay. Doon sa ballpen na yon, ibig sabihin, ang pangalan ba ng ballpen ni Gerald ay ballpen ni Gerald? Yan ba yung pangalan ng ballpen mo? Hindi. Nililito mo yung tao eh. Kaya binigyan ka ng example lang, possessive example. Kasi ang definition kasi ng possessive noun a person or thing that is a suitable for a particular job eh. Kaya binigyan kita ng definition. Bilisan ko lang sabihin ko kasi ilang minuto lang 'to eh. Time. Ballpen ni Gerald. So, ulitin ko yung question, no? Yung pangalan ba ng ballpen mo ay ballpen ni Gerald? Yes or no? Hindi. Okay. Ikaw mismo nagsabi, ikaw mismo nag-isip ng ganyan. Ay, ang sabi ko, aking ballpen o ballpen ni Gerald o aking ballpen yan. Yung person, yung subject, ako yon. Yung things na yon, yung akin yon. Ibig sabihin, ako nagmamay-ari doon, yung possessive noun. Pero a proper noun, personal name, and organization, ang Iglesia ni Cristo organization, hindi last po question. Okay. So, ballpen ni Gerald, dyan ba yung similar sa Iglesia ni Cristo? Yes or no? Hindi, binigyan mo ako example ng possessive noun, hindi ba? Ang Iglesia ni Cristo, binigyan mo ka ng sample kanina. Matapos na, Brother Gerard, time na, no? At,
Yan, dyan natatapos yung ating cross-examination ng ating negative sa ating affirmative na tumatayo sa topic na ang iglesia ni tinayo. Ano nga yung topic nyo? Ang iglesia ni Cristo ang pangalan itinayo ng iglesia na tinatag ni Cristo. Yan. Iglesia ni Cristo ang iglesyang itinayo ni Cristo. Ayan. Yan. So, negative dyan si Brother Nash at tatayo ngayon. Bigyan natin ng 10 minuto, Brother Nash. Okay. At timer starts now. So gumamit siya ng Colossus 1:18. Tinanong ko siya, meron bang iglesia ni Cristo dito? Wala. No. Then gumamit din siya ng Epeso. No, dito sa Epeso, no, sabi diyan ipinanalangin no ang lahat ng bagay kay Kristo, which is wala naman actually ang dapat ginawa mo dito sa presentation mo, pinatunayan mo sa presentation mo na iglesia ni Cristo ang pangalan. No? Ang ginawa mo, lahat na nandito, lahat, even sila, mga ibang religion, no? They do believe na iglesia ni Cristo o yung nilatag mo, no? Pumapatungkol niya sa pagpapatibay ng isang iglesia na tinatag ni Cristo. Hindi yan patungkol sa pangalan yung nilatag mo. Pa-mute ka muna, bro. Pa-mute. Pa-post time ka. Pa-post time. Okay. Sa mga bagong pasok, pa-mute muna tayo. Pa-mute naman. Pa-mute sa mga... sa mga bagong pasok dito, debate po ito, no? At ito po ay sa pagitan ng Catholic at ng Bible Defender. At okay ba, Nash? Wala na, no? Okay, wala na. Timers, resume. Okay. So, ang nilatag niya, no? Pinatutunayan lang niya na si Kristo nagtatag ng iglesia, no? Hindi ko nakita doon sa nilatag niya na yung topic namin, kaya tinatanong ko siya, aware ka ba ng topic natin? Patutunayan mo, iglesia ni Cristo, ang pangalan ng iglesia tinatag ni Cristo? Yun yung topic eh. Diba? Ang ginawa niya, pinatunayan lang niya na si Cristo nagtatag ng iglesia. Then later on, I think 2% lang pangalan niya iglesia ni Cristo. No? So, dito sa Epeso, wala tayong nabasa iglesia ni Cristo. No, pangalan. Roma 16:16 hindi naman pangalan, 'di ba? So nagbigay siya ng isang sample ng possessive noun, no? Ballpen ni Gerald, no? Tinanong ko siya, ang pangalan ba ng ballpen ni Gerald? Sabi niya, hindi ganoon. Which is true, tama yung sagot niya, hindi pala pangalan 'yun. So that is possessive noun, no? Iglesia ni Cristo, ballpen ni, iglesia ni. Those are possessive noun, hindi naman pangalan yun. Diba? Linaw-linaw eh. Gumamit ka ng talata, which is, it has nothing to do with the topic. No? Ang dahil mo talatang binanggit. Epeso 5:23, Roma 16:16, no? Gawa 20:28, no? Dito pa isa. Ayan. 2 Timoteo 3:16, no? Gawa 4:12, no? So, dito nakalagay sa Gawa 4:12 pangalan, no? Ay, ang pangalan ba ni Cristo dito ang pangalan ba ng ng iglesia nandito? Wala naman sabi niya wala. No? Sa Epeso 1:10 may pangalan ba iglesia ni Cristo dyan? Wala din. Wala naman pala. Diba? Ang ginawa mo lang, pinapakita mo na si Cristo nagtatag ng iglesia. Alam namin yun. Kami nga yun eh. Diba? Hindi naman kayo yun. Sabi mo rin kanina, hindi kayo yun. Diba? So, hindi kayo yung iglesia ni Cristo do sa Roma 16:16. Diba? Unang-una kasi 1914 lang kayo. Pangalawa, hindi pangalan yun, hindi yung proper noun. No? Ayan. So, ang proper noun kasi bro, no? Kung titingnan natin,
It is written in a capital letter. Nasa Roma 16:16, small letter yan. At hindi naman lahat ng capital is proper noun. No? Hindi lahat ng capital proper noun. Kasi even in the first sentence ng letter, for example, nagbukas ka ng book, no? Nagbukas ka ng book, and then in the first sentence, no? First letter nun is capital, pero hindi siya proper noun. No? But the proper noun is sinusulat talaga yan in the capital letter. No, but sometimes you can read the Bible, no? Na capital letter yung iglesia, no? Na i-translate yan, no? Catholic translation, no? I-translate yan ng Catholic into capital letter, I, iglesia. So, tanda natin, ang Catholic Church meron laging sagot diyan, no? Itina-translate yan into capital letter, no? Isinusulat yan to recognize that this church, kapag capital letter, that is pertaining to the universal church. That's why it is written in a capital letter. Kapag yan nakasulat in a small letter, no? It pertaining doon sa tinatawag na local congregation inside the city. Ibig sabihin, isa lang siyang maliit na congregation, kaya siya small letter. Ngayon yung nakikita mo dito sa sa Roma 16:16, hindi po yan capital letter dahil hindi po yan proper noun. No? Hindi po yan proper noun. Wala po kayong makikitang proper noun na gano'n. No? And no one, no, even mga scholars, no, wala nagsabing scholar na Iglesia ni Cristo, proper noun yan. No? Walang gano'n. No? Didibating siya ng kapwa niya scholar pag gano'n siya. So, wala ka nilatag. That's why, naubos yung oras natin sa pagtatanong sa'yo na ang ginagawa mo, tumatakbo ang pilit sa Catholic. Ang Catholic Church, wala kaming stud the name game. No? Hindi kami nag-name game na, dapat ang iglesia makikita sa pangalan. Wala kaming ganong aral. No? Wala kaming aral na, ang iglesia nyo dapat makikita sa pangalang Iglesia Katolika. Walang ganon. No? Pero, ang church kasi, bro, no? Yan ay progressive. No? Kaya kung titingnan mo, yung church namin, from the time of the apostles hanggang sa time ng mga church fathers, hanggang sa time ngayon. So, hindi yan nawala. No? Hindi yan natalikod. Kasi kagaya nung sa'yo, 4:1, unang Timoteo 4:1 hanggang 3, no? Liturgical yun eh. No? Yung mga binabanggit nyo kanina, sa'yo galing yun. No? Liturgical yun. Ito, yung itong Hebreo 12:29, no? Walang dungis talaga yan. Yung siyasabi dyan, na nahaharap kay Kristo. Which is, hindi naman pangalan niya binatutungkulan dito eh. Kaya nga, sabi ko, nakalimutan mo ba yung topic natin? Ang topic natin ay patutunayan mo na ang pangalan ng iglesia tinatag ni Kristo ay Iglesia ni Kristo. Yan ang topic. No? Hindi mo patutunayan na si Kristo nagtatag ng iglesia. Kasi maging kami, alam namin na si Kristo talaga nagtatag ng iglesia. Yung mga verses mo, isinulat ko, it has nothing to do with the name. Sayang yung oras mo, sayang yung 10 minutes mo. No? So, maliit lang ididibang ko sa'yo sa makatwid, hindi mo na-affirm na pangalan yung iglesia ni Kristo. Last 2 minutes, bro. Last 2 minutes. Salamat. So, hindi mo na gampanan yung pagiging affirmative mo, no? Napatutunayan mo na Iglesia ni Kristo ay pangalan ng iglesia. Affirmative ka, negative ako. Hindi ako yung magpapatunay ng pangalan namin. Ikaw ang magpapatunay, affirmative ka, no? Dapat pitatunayan mo, no? True grammar, no? Binigyan mo ng justice, yung Roma 16:16. Dapat ginastify mo yan na pangalan yan. Proper noun yan. Binigyan mo kami ng mga further explanation. Yang ginawa mo hindi. Nagbigay ka ng mga talata na it has nothing to do with the topic. Sayang, sinayang mo yung oras mo.
No? Hindi kita pinapagalitan, ha? Para to sa nakikinig. No? So, walang kinalaman eh. Ang ginawa mo lang, pinatunayan mo lang na nagtayo si Kristo na iglesia, ganun lang. Tapos, gumamit ka lang ng Roma 16:16. Diba? So, ginawa mo, binili ng dugo, iglesia ni Kristo. Hindi naman pangalan yan eh. Diba? Gumamit ka pa ng lamsa, alam mo ba sa ibang salin, iglesia ng Diyos yan, nakalagay dyan. Diba? O, sa original na salin sa Griego, ang ginamit mo, lamsa version, ay tanda mo, maging si lamsa, no, ay naniniwala si Kristo, Diyos. Kaya ginamit yung Kristo dyan, pangalan dyan, iglesia ni Kristo, dahil ang pagkakilala niya kay Kristo, Diyos. Dahil si lamsa is member ng Church of the East. No? At yung Church of the East na yan, Syriac Rite yan, Catholic yan. No? So, wala. Talo ka na dito sa debate natin, Angel. Kasi hindi mo naman napatunayan yung pangalan niya, Iglesia ni Cristo. Diba? Gumamit ka ng possessive noun. Eh, ganun din yan, Iglesia ni Cristo eh. Ayan, salamat. Okay, time, Brother Nash. Thank you, Brother Nash. At napakinggan nyo si Brother Nash ng Roman Catholic Church na tumatayong negatibo sa kanilang topic na pagkasunduan. Brother Gerard, mic check nga tayo, mic check. Yes, mic check, maliwanag ba bro? Okay, kung maliwanag yan, ay check natin kung ano natin ito ha. Pag nakadalawang strike ka dito na hindi ka maayos yung signal, ano natin to yung kalahati, no? Hindi, kahit buo ulit, kahit buo, walang problema. Okay, Brother Gerard, mic check mo na maliwanag. 7 minutes cross-examination, unang cross sa ating negative. Okay, sige, no. Signal check mo na bro, para di sayang. Malinaw na, malinaw? Malinaw. Okay. Tanong, Brother Nash. Sa topic na napatutunayan ko na Iglesia ni Cristo lamang itinatag ni Cristo. Tanong, sa Mateo 16:18, sang-ayong ka ba na si Kristong nagtayo, ang itinayo ay Iglesia? Sang-ayong ka ba pag pinagsama, Iglesia ni Cristo yun sa Roma 16:16? O hindi? Sang-ayon ako na possessive noun yun dahil kay Kristo yan. No? Pag sinabing possessive noun, hindi yan proper noun. Tsaka, ang hindi ako sang-ayon na si Kristo nagtatag ng iglesia. Yun yung topic, hindi. Dapat, ang tanong mo sa akin, no, pangalan ba ang iglesia ni Kristo? Yan yung topic natin, bro. Yan yung napagkasunduan. Yun yung pinipilit mong takbuhan. No? Na hindi mo matindigan yan sa harapan ko, iglesia ni Kristo, ang pangalan ng iglesia ang tinatag ni Kristo. No? Time, next question. Next question. Tanong. Salamat tayo, maliwanag yun. Tanong, yung itinatag ni Kristo na iglesia, alinsunod sa pangalan na itinayo ni Kristo, iglesia ni Kristo, sang-ayon ka ba doon o hindi? Hindi. Sa Roma 16. Tutol ako. No? Tutol ako. Walang sinabi dyan na alinsunod sa pangalan ni Kristo. Bakit ang pangalan ba ni Kristo? Iglesia ni Kristo? Yan ba ang pangalan ni Kristo? Hindi naman yan ang pangalan ni Kristo eh. Diba? Hindi pangalan ng iglesia ni Kristo. No, Kristo ang pangalan niya, Hesus Kristo, yan, no? Hindi iglesia ni Kristo ang pangalan niya. So next question. Okay, next question. Tanong. Sabi mo kanina sa unang tanong ko sa iyo, sang-ayon ka ba na iglesia ni Kristo? Sang-ayon ka ba na si Kristo nagtayo ng iglesia? Si Kristo nagtayo, itinayo iglesia, sang-ayon ka kapag pinagsama iglesia ni Kristo 'yon? Sabi mo oo. Ngayon, tanong to Sa Colossus 1:18, binigyan linaw ni Kristo. Si Kristong ulo at ang katawan ay iglesia. Anin, iglesia ni Kristo ba yun o iglesia katolika? Iglesia ni Kristo yun, at iglesia katolika. Both lang yan, parehas lang yan. Yan ay kay Kristo. Tanda mo, isasagot ko sa iyo, iglesia ni Kristo, yan ang iglesia katolika. Yun. Okay. Yun ang sagot ko sa iyo. At take note ha. Hindi proper noun ang iglesia ni Kristo. Tanda mo, hindi ang pangalan. Dapat mapatunayan mo pangalan ang iglesia ni Kristo. Next question. Okay, time. Next question. Tanong. Sabi mo, ang iglesia ni Kristo ay iglesia katolika. Sabi mo, yun ang tamang sagot na nasa Biblia. Tanong, meron bang mababasang talata, iglesia ni Kristo ay iglesia katolika? Meron bang talatang mababasa? Meron o wala? Wala kaming latag na ganun, bro. Wala. Oo, wala kaming latag na ganun. Kaya nga hindi mo mapatunayan sa akin na ang pangalan ng iglesia na tinatag ni Kristo,
Iglesia ni Cristo. Wala mapatunayan eh. Tumatakbo ka sa Iglesia Katolika, ang gawin mo, patunayan mo, Iglesia ni Cristo ang pangalan ng Iglesia tinatag ni Cristo. Wala ka pa napapatunayan hanggang ngayon, no? Negative ako, affirmative ka, kawawa ka naman, bro. Next question. Okay, next question. Okay, next question na pa. Ito tanong. Ang sabi mo sa Mateo 16:18, sumangayong kasi Kristong nagtayo, ang itinayo iglesia. Tanong, sa Roma 16:16, ano ipinangalan ni Kristo doon? Sa Roma 16:16 na itinuro ni Apostol Pablo, iglesia ba ni Kristo ayon sa talata? Yes or no? No, walang pangalan doon. Kaya sabi ko sa'yo, patunayan mo. Diba? Ang ginawa mo, nag-assume ka, assumption ng probata yung ginagawa mo. Nag-assume ka na wala kang patunay. Ang ginagawa mo, pinipilit mo kami maniwala na pangalan yan, hindi pa naman mapatunayan. Alam mo, sinayang mo yung 10 minutes mo, bro. Wala na patunayan na pangalan. No, dapat ang ginawa mo, sa 10 minutes mo, pinatunayan mo pangalan ang Iglesia ni Cristo. Okay, time. Next question. Okay, ano? Ang sabi niya sa Roma 16:16, si Kristo daw, ang Iglesia ni Cristo, hindi daw pangalan ng nakalagay doon sa Roma 16:16. Wala daw Iglesia ni Cristo doon o hindi pangalan. Ito tanong. Itinuro ni Apostol Pablo. So, lilitaw na mali ang sinabi ni Kristo kay Apostol Pablo na sa Roma 16:16. Iglesia ni Cristo ang kanyang ipinangalan, sa kanyang itinayo. So, mali yan o hindi? Oh, mali. Kasi unang-una, mali yung unawa mo. Mali? No? Hindi nagturo si Kristo na Pablo, ang itawag mo sa iglesia ko, Iglesia ni Cristo. Walang ganun, bro. Dinadagdagan mo naman yung Bible, bro, eh. Alam mo ba, masama yan? So, dapat ang gawin mo, bro, huwag ka magdagdag sa Biblia, patunayan mo. Ngayon, meron ka pang pag-asa. Meron ka pang... Okay, time. Next question. Okay, sabi niya. Okay, maliwanag din, no? Hindi mali daw yung Roma 16:16. Ito tanong. Si Kristo ba nakarating sa bansang Roma para itatag ang Iglesia ni Cristo doon? Nakarating ba siya doon o hindi? Hindi siya nakarating ng Roma, bro, si Kristo. No? Ang ginagawa mo, bro, ang layo ng topic mo. Ang gawin mo, patunayan mo sa akin, sa mga tanong mo, mapatunayan mo na pangalan ng Iglesia ni Cristo. Yan ang gawin mo, bro. Hindi ka maka-score, bro. Kanina ka pa naubos yung oras mo. Sayang naman. Next question. Okay, next question. Sagot mo, hindi. Si Kristo ba, tanong kita, tanong ko, si Kristo ba nakarating sa bansang Roma? Sagot mo, hindi. Tanong, sa Roma 16:16, si Apostol Pablo ang isinugo ron. Anong ipinangalan ni Apostol Pablo doon sa itinayo sa Roma 16:16? Iglesia ni Cristo lang sagutin mo, Iglesia Katolika? Wala, out of bound, no? Walang pangalan diyan, bro. Objection, bro. Next question. Okay, anong objection? Post the Bro, time. maliwanag yung tanong ko, no? Iglesia ni Cristo lang o Iglesia Katolika ang sasagutin niya? Okay, may pagpipilian ba, Brother Nash? Iglesia ni Cristo, yung itinayo ni Pablo o Iglesia ni Roman Catholic? Meron kang counter objection? Meron, may counter, oh. First of all, he must prove first na pangalan yung Iglesia ni Cristo. Nag-assume lang siya pangalan yung Iglesia ni Cristo doon. So, ano yan, like, out of topic yan, bro. Out of topic. Maling tanong, bro. Next question ako, bro. Okay, next question tayo. Pinili next question, Brother Gerard. False dilemma yun. Sige. Policy of false dilemma yun. Sige, tanong, Brother Nash. Si Kristo hindi nakarating sa bansang Roma. Tanong, sa Roma 16:16, si Apostol Pablo yung apostol ng mga hintil. Sa Roma 16:16 ba, itinuro ba niya Iglesia ni Pablo o Iglesia ni Kristo? Ang itinuro na kanyang ipinangalan. Ang itinuro ni Pablo, hindi pangalan yung Iglesia ni Cristo, kundi sinulatan niya, siya'y galing sa Epeso, nung siya'y gumagawa ng sulat, nasa Epeso siya. Sinulatan niya yung mga iglesia ni Cristo doon sa Roma, na hindi naman pangalan yung Iglesia ni Cristo, kundi possessive noun, Iglesyang pagmamay-ari ni Cristo. Ang gawin mo, patunayan mo na pangalan yan. Next question. Okay, next question. Sa Mateo 16:18, sabi mo si Kristong nagtayo, ang itinayo iglesia. Sang-ayon ka ba na alinsunod sa pangalan ni Kristo, Iglesia ni Cristo? Yes or no? No. Alinsunod sa pangalan niya, no? Kristiyano, yun yung pangalan ng tagasunod. Okay, time. Next question. Okay, time.
Okay, at yan natatapos yung aking cross-examination ng affirmative sa negative at dako tayo sa ating second round. No? Itong second round natin ay rebatan, ito gibaan ng mga nilatag na argumento. At handa ka na ba, Gerard? Ano tayo ha, bro? 2 strike tayo pag hindi pa malinaw. Okay, malinaw ba? Signal ko, malinaw? Signal mo, no? Tigil natin yung ating debate. Okay na bro, signal ko, malinaw? Malinaw. Okay, malinaw naman Naririnig ka. as of now. At I hope hindi yan magbago, no? At bago natin ibigay ang mikropono, shoutout sa mga narito sa room, no? At ito yung mga nasa room. Si Tatay Ben, Patripasyam, si Pastor Bal ng End Time, si Brother Jumong ng JW, no, si Brother Josh ng Evangelical, si Pinondo Dong Pride ng Catholic, no, si Denmar Santiago ng SDEs, no. At shoutout sa mga nandyan sa ating live sa TikTok, no, at mabuhay kayong lahat sa mga sumusubaybay dyan. No? Okay, Brother Gerard, lapit sa mic at 10 minutes sa iyong pangalawang tindig, rebatan. No? Okay, voice check mo na. Email check. Bro, okay, test mo. maayos. Sige. Okay na, napakaliwanag din. Okay, timer na, bro. Starts Okay, now. sige, Salamat sa pagkakataon nito. Nakakalata talaga mga taong hindi marunong magsabi ng totoo. Naiipit si Nash sa mga tanong ko. Una, sabi niya raw, Colossus 1:18 daw ang una niyang tinanong sa akin. Kaya walang mababasang iglesia ni Cristo doon. Sinungaling eh. Nilista ko ang unang tinanong niya sa akin, ikalawang Timoteo 3:16 eh. Ang ikalawa daw tanong niya sa akin, Efeso 5:23, yun daw yung unang, pangalawa niyang tanong sa akin. Ang sagot niya daw doon, wala ka palang mababasang iglesia ni Cristo doon. Ang ikalawang tanong niya sa akin, Gawa 4:12. Alam mo, Brother Nas, no? Mahalata kasi mga taong sinungaling. No? Ikaw na rin na nagsabi sa Mateo 16:18 na si Kristong nagtayo ang itinayong iglesia, alinsunod sa pangalang itinayo, sumang-ayon ka, iglesia ni Cristo yun sa Roma 16:16. Bakit? Hindi matatawag na pangalan ang itinatag mismo na kanya. Ikaw, example lang kita. Yung negosyo mo, gusto mong ipangalan sapagkat ikaw ang nagtatag niyan. Grocery ni Nash, panty ni Nash, drip ni Nash. Ikaw ang may-ari niyan eh. Pwede mo siyang ipangalan doon sapagkat ikaw ang nagtatag doon, ikaw ang nagsimula ron. Bakit nakahalata ka, Brother Nash? Alam mo, Brother Nash, sa Roma 10:3 mababasa mas sinusunod mo pa yung sarili mong pamamaraan kaysa sa pamamaraang itinakda ng Diyos sa'yo. Kumbaga sa Tito 1:14 mababasa sabi ng mga apostol sa'yo, puro ka lang kwento, wala namang kwenta. Puro guni-guni at katang-isip sinasabi mo. Wala ka naman palang mababasang iglesia ni Cristo, iglesia katolika eh. Ba't sasabihin mo ang iglesia ni Cristo, iglesia katolika? Alam mo yung ginagamit mo, Brother Nash, yung tinatawag na tactical method. Debater ako, alam ko strategy mo. Sa Colossus 1:18, napakaliwanag na binigyang diwa na ni Cristo. Ang sabi niya si Kristong ulo at katawan iglesia. Bakit sa Roma 16:16 si Apostol si Kristo hindi nakarating doon sa bansang Roma? Bakit may iglesia ni Kristo doon? Sa Gawa 9:10 hanggang 16, inutusan ni Kristo si Ananias para tawagin si Pablo para doon isugo italaga ron bilang apostol ng mga Hintil. Ang sabi mo sa Roma 16:16, hindi iglesia ni Kristo ang nakalagay na pangalan doon. Samantalang sa Jerusalem, ang binanggit iglesia ni Kristo, sa mga Hintil, sa pangapagano, kung saan nandun ang Roman Catholic, kung saan nandun ang pinakaminyo, iglesia ni Kristo tinuturo, ba't sasabihin mo hindi pangalan yun?
Napakaliwanag eh. Kasi unang-una ka, brother na sino, para din maintindihan mo sa topic na pinagtibay natin, si Chris, patutunayan ko, Iglesia ni Cristo, itinatag ni Cristo na pangalan. Tapos, ang rebuttal, ang presentation mo kanina, hindi naman presentation yung rebuttal yung ginawa mo eh. Ang sabi mo, paano mo sasabihin hindi pangalan kung hindi ikaw mismong nagtatag? Parang mga maling grammar, mga maling grammar. Unang-una, brother na sino? Ang sabi ng Panginoong Kristo, kung mag-aaral ka ng theology, study of the religion in God believes, pag-aaral sa relihiyon, at pag-aaral sa Diyos. Ang sabi mo, sa lamsa lang ginagamit namin, kaya Iglesia ni Cristo. Ang sabi mo, Iglesia ng Diyos, ibang salin. Ito tanong ko mamaya. Ang Diyos ba may dugo? Wala. 1:4:24, tatakbo tayo sa Christology. Ang Diyos walang dugo Ang Diyos ba bibili ng iglesia? Yun ang mga tanong ng mga bangmang Hindi. Sino bibili? Sino nagganap ng dugo sa krus? Si Kristo. Ano gawain ni Kristo? Bakit binili niya ng dugo? Sa Roma 5:9, para ilayo sila doon sa puot ng Diyos, para iligtas sa galit ng Diyos, para hindi mahatulan sa araw ng paghukom, para yung dugo na yun ang tanging paraan para doon iligtas ang tao. Unang-una, brother, parang yung possessive noun tsaka proper noun, kung mag-aaral kayo, ang proper noun, tandaan mo personal name, things, names, organization, yun yung mga definition niya. Ang possessive noun, meron din siyang similarities doon sa proper noun na personal name. Pero babatay ka doon sa organization or doon sa whole o full definition ng proper noun. Binigyan na nga kita ng sample kanina para maintindihan mo. Nililito mo mga tao para ka naman bata mag-isip niya. Ballpen ni Gerald. Yung person na yun, ako yung subject mo yun. Yung things na yun, yun yung ballpen. Yung possessive noun. Ang Iglesia ni Cristo, si Kristo ang nagtayo dun sa Iglesia sapagkat singular form yun. Singular form. Ngayon, ang Iglesia ni Cristo ay samahan o organization is not a religion. Sa Gawa 20:28, matagal na nakasulat ang Iglesia ni Cristo sa Biblia Nandito na tayo, nag-uusap tayo araw-araw Bakit mga bulag kayo sa katotohanan? Ay, sa bagay, sa 2 Korinto 4:4, mababasa Binulag na ng Diyos ang inyong mga isipan at hindi niya hinayaang kayo'y makaalam sa katotohanan. Kaya nga sa Apokalipsis 14:11, kayo'y inihagis sa lahat sa apoy. Ang inyong mga usok ay umaalisingaw sa amin, magpakailanman. Matagal na ang Biblia, katotohanan, Isaiah 34:16, ang sabi ng Panginoong Diyos doon, saliksikin ninyo ang aklat ng Panginoon, walang nagkulang ni kahit isa. Ang itinayo ni Kristo, Iglesia ni Kristo, bakit ang ipinalit ni Nash, Iglesia Katolika? Seventh-day Adventist, born again, Baptist, yun ang ipinalit ninyo. Kayo'y nag-aangkin na kayo'y totoo sapagkat wala namang mapapasang Iglesia Katolika, Iglesia ni Kristo, sabi mo. Kaya nga sabi ng Panginoong Kristo sa amin sa unang Timoteo 1:18, makipaglaban ng mabuti sa mga sumasalungat sa katotohanan. Bakit namin makipaglaban doon sa katotohanan? Bagamat ang Biblia katotohanan, bagamat ang Biblia salita ng Diyos, ito ang dapat natin paninindigan. Ang sabi ni Kristo sa Lucas 3:74 mababasa, na ang sabi niya, pagsikapan ninyong makapasok doon sa makipot na pintuan. Sapagkat maraming hindi makakapasok doon. Maliwanag, pagsikapan doon makapasok doon sa makipot na pintuan. Bakit kailangan ang tao pumasok doon sa makipot na pintuan? Sapagkat yun ang papuntang kaligtasan. Sino ba yung pintuan na yun na tinutukoy? Yun ang dapat nating mapansin. 1 Gs may talatang 7:9. Kaya't muling sinabi ni Jesus at sinasabi ko sa inyo, ang totoo, ako ang pintuan ng dinaraanan ng mga tupa. 9. Ako ang pintuan. Ang sinumang taong pumasok
sa loob ng kawan. Ano yung kawan sa Gawa 20:28? Iglesia ni Cristo. Sa pamamagitan ko'y maliligtas. Papasok at lalabas ay makakasumpong ng pastulan. Yung pintuan na dapat doon pumasok, parang hinantulad to sa daong ni Noe. Ang tao para maligtas, pasok ka doon sa daong ni Noe. Pag hindi ka pumasok sa daong ni Noe, hindi ka maliligtas. Utos ni Kristo, kung sino man ang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko maliligtas. Ang tanong naman nila, hindi naman totoong iglesia ni Kristo. Matagal na nakasulat sa Biblia eh. Anong sagot ni Kristo sa inyo? Sa 1:8:43 hanggang 44. Sapagkat hindi ninyo nauunawaan ang itinuturo. Kayo'y nasa amang diablo. Kaya pala, hindi nyo maunawaan sinasabi ni Kristo sapagkat binulag na ng Diyos isipan nyo. Kapag ang tao ba hindi nakinig doon sa salita ni Kristo ng pagpasok sa kawan o sa iglesia ni Kristo, anong babala ng Diyos? Pakinggan ninyong Ezekiel 33, may talatang 5. Kung nakinig lang sana kayo, hindi sana kayo napahamak. Naligtas ka sana. Kung nakinig lang pala kayo, naligtas sana kayo doon sa pagpasok sa iglesia ni Kristo. Kaso ginagawa ng mga bula ang mga nandito. Seventh-day Adventist daw itinayo ni Kristo. Born again daw itinayo ni Kristo. Catholic daw ang itinayo ni Kristo sapagkat pinututulan nilang nakasulat sa Biblia, iglesia ni Kristo ang itinayo. Malalaman mo ang mga taong hindi marunong magsabi ng totoo. Sa 2 Korinto 11 may talatang 13 sapagkat sila'y nagkukunwari. Time na. Time na. At sa mga nanonood, dyan natapos yung pangalawang tindig ng ating affirmative sa topic ng iglesyang itinayo ni Kristo ay iglesia ni Kristo. Yan. At negative dyan si Father Nash ng Catholic na bibigyan natin siya ng 7 minuto na pagtatanong sa mga inilatag na rebuttal ng ating affirmative. Kadi game na, Father Nash? Game na, game. Okay, timer starts now. Okay. Doon sa tanong, ang ginawa mo kasi, inatake mo yung JW, SDA, Born Again, o anything. Naglabas ka ng sama ng loob. Ang topic mo ba maglalabas ka ng sama ng loob o patutunayan mo Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesia? Alin sa dalawa pili ka? Parehas, bro. Kaya ko inatake din sila sapagkat Biblia rin ang kanilang saligan sa pananampalataya. Lahat ng sali na hawak ko ay hawak nila. Iglesia ni Cristo itinayo, bakit tinututulan nyo pa? Born again daw ang tunay, Catholic daw ang tunay na iglesia ang itinayo, Mateo 18. Marami na nag-aangin, isa lang ang itinayo. Dito sa mga nilatag mo, kagaya yung brief ni Nash. Brief ni Nash, pangalan ba yan, bro? Pangalan ba yan ng brief ko? Okay, no? Yung tanong mo, pangalan ba ng brief ko, no? Ang tanong ko kanina, ang sagot ko kanina dyan, yung itinatag mo ay magiging pangalan sapagkat ikaw ang nagtatag mo. Pwede? Okay, sige. Pause the time. Anong objection, Brother Nash? Tanong ko lang naman, yes or no eh. Yung brief ni Nash, no, yan ba yung pangalan? Pangalan ba yan, yes or no? No. Okay, wait lang. Brother Gerard, meron kang counter? Wala, bro, wala. Pagdating mo na. Okay, pakisagot mo na, bro. Ano yung pangalan ng brief ni Nash? Okay, no. Kaya kung binanggit yung brief ni Nash, sapagkat doon ako nagsimula, sa nagtatag, na siyang nagsimula. Wait lang, bro. Meron kasing categorical siya. Naglaw na ako, bro. Ulit mo nga, Brother Nash. Okay. So, yung pangalan, yung brief ni Nash, yan ba yung pangalan? Yes or no? Hindi, no. Bakit Okay, no? Ang binatay ko kanina, si Kristong nagtatag ng iglesia, kaya alinsunod sa pangalan niya sapagkat siyang nagmula noon. Ngayon, naghalimbawa ako ng term para di maintindihan mo, kung magninegosyo ka,
pwede mong inegosyo, Pantinas, brief Okay, nila. time. Next question. Pwede mo yung pangalan ko. question. O, nagtula. Next question. Yung si Pedro ba, si Pablo ba, sabi mo nagpunta ng Roma, no? Nung sumulat ba siya ng Roma 1616, siya ba'y nasa Roma nung time na yun? Yes. Yes. Si Apostol Pablo ay apostol ng mga hintil. Ano ang mga sulat ni Apostol Pablo? Gawa, Corinto, Thessalonica, Roma. Ayan mga sulat kay Timoteo, sulat kay Pilipos, marami siyang mga sulat. Pero sa Roma 16:16, maintindihan mo, hindi nga si Kristo Next question. nakapunta sa Roma. Okay. Oy. Oo. So sa lahat ng nilatag mong talata, alin doon mababasa? Iglesia ni Kristo ang pangalan ng iglesia. Meron ba, bro, sa lahat ng binigay mong talata? Meron bang mababasa doon? Iglesia ni Kristo ang pangalan ng iglesia ang tinatag ni Kristo. Meron ba? Ayon sa talata, sa topic natin. Yes. Aling talata? Lahat ng talata nilatag po. Lahat ng talata. Mateo 16:18, Colossus 1:18, Roma Mr. 16:16. Moderator, objection po. Okay, time stop. Okay, ano objection, Brother Nash? Ang tanong ko kasi sa kaibigan natin, sa lahat ng talatang ibinigay niya, no? Mababasa pa doon letra por letra, Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesia tinatag ni Cristo. Mababasa ba doon? Nag-yes po siya, Mr. Moderator. Sa akin, pakibasa po, pakikote kung anong talata. Letra. Okay, Brother Gerald, meron kang counter o sasagutin mo na yung tanong? Counter mo na bro, counter. Okay, ano yung counter? Ang hinahanapan kasi niya ako, yung term na pangalan. Sa ibang saling kasi, tinatag. Pag itinatag mo, tinatag ni Kristo ang iglesia, ipinangalan niya doon, iglesia ni Kristo, alisunod sa pangalan niya. Yung pangalan yung Kristo, pangalan niya yung... Moderator's decision, bro. Valid yung question niya. And categorically, meron ka daw bang talata na magsasabing, pwede mo namang sabing pass or 8 seconds rule, no? Yes, sagutin ko bro, mayroong talatang mababasa. Okay, ano yung talata na yan, bro, na pakisabi? Hinahanapan kasi niya kung pangalan, no? Sa Mateo 16:18, ang term kasi itinatag sa ibang ni Kristo, alinsunod sa pangalan niya. Last objection na to, Mr. Moderator, di na mag-object. So, ang hinahanap ko, objection. Last objection na to. Ang hinahanap ko naman, letra por letra, mababasa pangalan ng iglesyang itinatag ni Kristo. Siya dapat mababasa yun, pangalan ng iglesia. Dapat mababasa. Okay, kopya. Okay, Brother Gerard, may counter ka o sasagutin mo na yun? Okay, yung binanggit niyang counter ako bro, yung objection niya ngayon, letra por letra, no? Unang-una, brother, ang Biblia hindi puro letter por letter lang, kundi nasa unawa. Wait lang, Brother Gerard, meron ka bang valid objection, counter objection doon sa kanyang objection? Na ang sabi niya, hindi mo sinasagot yung tanong na meron ka bang mababasa letra por letra? Bro, objection. Ano yung counter objection mo na doon sa kanyang objection? Okay, maliwanag kung naintindihan mo naman sinabi niya kanina unang tanong niya, meron ka bang mababasang iglesia? Yes. Hindi natin usapan yung kanina. Yung unang tanong niya. Okay, wait lang bro. Yun yung unang tanong niya. Wala pang verbatim letter po letra kaya nag-yes ako. Ngayon, nagsabi niya letra po letra, verbatim. Ngayon, sabi ko, nag-counter ako, hindi ang Biblia ay verbatim lang, kundi nasa diwa o unawa. Sa Apocalypse 13:17 mababasa yan. Kailangan dito may... Wait lang, kasi ano lang hinihingan. Kasi ang hinahanap natin, Brother Gerard, so hindi valid kasi ang objection mo. Ang objection natin, sasagutin mo ba yung tanong niya na meron ka ba? Sagutin ko na lang bro. Sasagutin mo ba o 8 seconds? Yes, sagutin ko bro. Okay, pakisagot 8 seconds bro. Iglesia ni Kristo sa Roma 16 sa proper noun o pangalan. Yan ang sagot dyan. Sapagkat si Kristo ang nagtayo, ang itinayo iglesia, alinsunod sa pangalan niya, kaya iglesia ni Kristo. Okay, time. Next question. Ano yung method ng grammar nyo para sabihin mo na ito ay proper noun? So, saan grammar siya nakabase, bro? Bro, unang-una, hindi namang grammar doon sa definition ng proper noun. Personal name,
places names, organization. Ang Iglesia ni Cristo organization, alam mo yan, is not a religion. Ang personal name, sapagkat si Cristo nagmamay-ari doon, siya nagtayo doon, kaya singular form. Okay, time. Next question. Gaya ng sinabi mo, unang-una, sabi mo kanina, hindi ginagamitan ng definition ng grammar yung Iglesia ni Cristo. So, ibig sabihin, hindi... Bro, objection, bro. Pero objection. Go ahead. Correction ka lang sinabi niya. Okay, correction ka lang sinabi ni brother na siyang nagsabing grammar. Eh, ang sabi niya kasi, sabi ko daw kanina na ang definition the proper noun hindi daw ginagamitan ng grammar. Pero ang tanong niya sa akin, maliwanag, ano bang definition ng grammar doon sa proper noun? Eh, hindi niya naintindihan sinabi ko kanina. May counter of Brother Nash, mayroong counter? May counter ka, Brother Nash? Oo, ang layo na sinasabi niya. Sabi ko, anong method ng grammar ang binasihan niyo? Hindi kasi ang definition. Pero mo, hindi niya pala naintindihan. Ibig sabihin, nagsumasagot siya sa mga bagay na hindi niya naintindihan, Mr. Moderator. Eh, ang linaw ng sagot niya. Okay, Moderator, okay na tayo. Anyways, next question. Sige, sagutin ko tayo method grammar niya at naintindihan niya. Wait lang, Moderator stand by Gerard. Sasagutin mo ba yung tanong niya na valid na yes, para din maintindihan niya. Method hindi definition yung kanyang tanong kasi. Magpapas ka ba doon o ipapakita mo ano yung method na ginamit niya sa grammar? Okay, sige. Sagutin ko, bro. Method grammar ang dapat maintindihan nito. Yung tanong mo kasi, Brother Nash, nandun na sa Roma 16:16, ang ginamit na metodo ni Apostol Pablo na grammar, mga batiang kayo ng lahat ng mga iglesia ni Cristo. Yun yung ginamit na grammar ni Apostol Pablo doon. Next question. So, ang hinahanap ko yung method. Hindi ko sinabi ko ano yung binanggit ni Pablo. Ano yung method nyo bilang Iglesia ni Cristo 1914? No, anong method ng grammar ang binasihan nyo? Hindi ko tinatanong kung ano yung sinabi ni Pablo. Ano yung method ng grammar na binasihan nyo para sabihin na yan ay Iglesia ni Cristo, pangalan yan, proper noun? Okay, no? Yung Iglesia ni Cristo kasi, kapatid, sa 1914, yung Juan 16 ang batayan namin na salita ng Panginoong Kristo. Sabi, meron pa akong ibang mga tupa na wala sa kawan na ito. O Iglesia ni Cristo yan. Na kinakailangan ko naman silang dalhin ko at magkakaroon silang isang pastor doon at magiging isang kawan na lang sila sinarap at Victor. Sa Gawa 2:39, yung kawan o ibang tupa sa malayong panahon daw. Next question. Malayong panahon daw. Magmumula. So, naintindihan mo ba talaga yung topic natin ngayon na patutunayan mo Iglesia ni Cristo ay proper noun, pangalan ng Iglesia sa topic natin? Naintindihan mo yan? Yes, ikaw lang hindi nakakaintindi. Doon ka lang kasi nakabatay sa possessive letter po letter doon. Wala ka nang pakialam doon sa definition doon. Sa proper noun, doon ka lang nakabatay sa proper noun. Wala ka nang pakialam doon sa definition ng proper noun. Kung mag-aaral ka lang... Next question. Okay. Ang proper noun ba tsaka proper name, pareho lang ba yan? Hindi. Ang proper noun, ang definition, personal name, tsaka wala namang proper name eh. Sino may sabing proper name? Ikaw lang atang, brother na siya, kaya niloloko mo yung mga tao eh. Okay, ulitin ko yung question, Mr. Moderator. Next question. Okay, next question. Para sa lahat naman na dito, ulitin ko. Okay, sa mga kaibigan natin dyan, sa revealers, ulitin ko yung tanong. So, ang proper name ba at proper noun, yan ba'y pareho? Yes or no? No. Ang proper noun kasi, brother, na siya, personal name, organization, place name, mga things, yun yung proper noun. Tsaka wala namang proper name mababasa na magiging proper name siya doon sa definition ng proper noun. Next question. Last question, brother. Last question. Okay. Last question na. Okay, sige. So, can you give me pagkakaiba ng proper name at proper noun? Okay, bro. Magiging proper, example kita ay common noun. Ang term na church o iglesia. Paano magiging
Pangalan Okay, niya kind o proper name. sa Brother Katabad ba gamitin lang for na pwede Okay, salamat Brother Gerard, Brother Nash. Diyan natapos yung ating cross-examination ng ating negative sa ating affirmative sa unang latag ng rebuttal ng ating affirmative. Okay, bigay natin bago yan, no, bati muna tayo sa mga nasa live, no, ng TikTok, no. Shoutout kay Ram Hehe, kay Mochi Mochi Nomini, kay Lirin Epsum, no, at kay The Crusader, kay Tagatanong, kay Jonathan Arlus, kay Gladius, kay Yami, kay sino pa ito? Kay Byzantine, ayan. Kay Hello Kitty. Ayan, yung mga nakasibaybay dyan sa TikTok. At kay sino pa ba yung mga nandyan? Mga masipag mag-comment. No, shoutout sa inyo sa ating shoutout din kay Jan. Yan, kay Jan. Jan ka lang dyan, ha? At shoutout kay Pipito Manaloto. Ayan. Shoutout kay Yako Tekanuchi, kay White Lies, no? Na mga nasa ating nakasubaybay, no? Boto lang kayo, comment nyo kung sino yung lamang sa ating debate ngayon, ano? At ako po si Sispo, ang attorney ni Satanas. Wala akong kinikilingan, walang sinusuportahan, kliyente ko lamang, no? At kung kayo po ay mahilig sa ganitong gawain, kontakin nyo lang si Nash at si Gerard, si Pilingerong theologian na nandyan sa TikTok, no? At pwede nating i-live yung inyong paghihimutok, no? At dito natin patunayan yung inyong pagkamahangin dito sa ating live, no? At ang topic na kanilang pinatutunayan ay ang iglesyang itinatag ni Kristo ay iglesia ni Kristo. Yan. Ang iglesyang itinatag ni Kristo o itinayo ni Kristo ay ang iglesia ni Kristo. Affirmatibo po diyan ang ating kaibigan na si Gerard, no, ng Bible Defender, no? At negative naman dito ang ating kaibigan na si Brother Nash na Roman Catholic Church. Shout out sa inyo diyan at nasa second round tayo at last ano natin ito. At last tindig ito ni Brother Nash, no? Kanya rebuttal 10 minutes, no, sa kanyang rebuttal statement sa ating topic na ito. Brother Nash, ready na? Ready. Timer starts now. Ayun, maraming salamat, Uncle Sispot. Nag-ring na rin kanina. Ayan, salamat sa bell. Natapos din. So, ayun. So, ang topic namin is patutunayan niya na ang pangalan ng iglesyang tinatag ni Kristo ay Iglesia ni Kristo. So far, no? Nag-comment nga ako doon sa baba. 10 minutes again. Wala na naman. Ang ginawa niya, naglabas ng sama ng loob sa Born Again, sa SDA, no? Naglabas ng sama ng loob kung kani-kanino. Diba? Tapos kung ano naman nilatag brief ni Nash. Sorry talaga naman. Oh. So, dito, gumamit siya, ballpen daw ni Gerald, no? So, then brief ni Nash. Yung brief daw ni Nash pwedeng maging pangalan, pero yung ballpen ni Gerald hindi pangalan. Gulo no? So, ang point dito, bro Gerald, no? Huwag sasama loob mo, no? So, ang topic kasi natin, patutunayan mong pangalan. Ako negatibo ako. Affirmative ka, no? Ang daming nanonood sa atin. Nasayang yung oras mo. Wala ka na patunayang pangalan, bro. No? Then, sabi mo ba kanina, proper name tsaka proper noun magkaiba. Bro, please, mag-aral ka. No? Ngayon, may pagkakataon ka, meron pa akong 8 minutes. I-search mo, type mo sa net, available naman sa net. Internet is an information highway, no? So, pwede mo i-type habang may time ka pa. Is it proper noun or proper name are same? Yeah, lalabas yan. Same lang yan. Proper noun, proper name, same.
no? So, sabi pa, hindi siya same. So, kaya nga sabi ko nga, parang kamote on the go, no? Diba? Alam mo yun, basta laban lang ng laban, kahit di nag-aaral, diba? So, huwag kayo maglabas ng sama ng loob. No? Ang gawin nyo, mag-aral kayo. No? Ako, tinututulan ko na hindi pangalan ng Iglesia ni Cristo, which is yun yung stand ko. Tinututulan ko siya. Diba? Tinututulan ko. Dito sa talata, dito, binasa mo. Tinatanong kita kanina. Sa Mateo 16:18, sabi mo, tinanong kita, yad ba proper noun? Nagsabi ba si Kristo na ang itatayo niya Iglesia ni Cristo ang pangalan? Diba? Tinatanong kita kanina Meron ba letra por letra na mababasa? Ang sagot mo, diwa. Diba? Sa diwa, hindi lahat letra por letra. Ang tanong sa'yo, letra por letra, sasagot mo, diwa. Diba? Ano ba naman yun? Anong klaseng latag yun? Diba? Gagamitin ko lang yung mga talatang binigay mo. Kagaya ng gawa Epeso 1, no? Na ipinaunawa. Sabi hindi daw tinago, sabi mo? O dito sa Mateo 16:18, ang pangalan ng iglesia dito, Iglesia ni Cristo. Wala naman nakalagay dito Iglesia ni Cristo. Pangalan ng iglesia. Diba? Ang sabi ni Cristo, magtatayo siya ng iglesia. No? Yun yung sabi ni Cristo. Hindi niya sinabi, papangalanan niya iglesia dito. At kanina pa sinasabi, si Cristo, tinuro niya kay Pablo, magtayo ng iglesia ni Cristo. Pangalanan, iglesia ni Cristo. Wala naman tinuro si Cristo o Pablo ang pangalan ng iglesia, iglesia ni Cristo. Walang ganun sa Biblia, bro. Diba? Ikalma mo lang yung sarili mo. Huwag ka masyadong mag-isip na kung ano-ano. Di ba? Huwag ka mag-isip na kung ano-ano. Ikalma mo yung sarili mo na yung pangalan ng iglesia, Iglesia ni Cristo. Aral-aral ka muna. Di ba? Pag-aralan mo muna. So, yung difference between ng proper noun, na yung proper noun, yan ay nakasulat into capital letter. So, dito makikita mo sa Roma 16:16, no? Yan ay small letter. No? Kapag binasa mo yung Roma 16:16, makikita mo small letter iglesia, yung ni small letter, Cristo capital letter. No? Ngayon kapag tinignan mo sa Security Exchange Commission, lalabas doon I capital letter yung iglesia, yung N, yung ni capital letter, yung C capital letter, kaya nga ang acronym nyo INC kasi I capital N tsaka capital C. Sa Bible, small letter. Therefore, hindi proper noun yun nasa Bible. Diba? Hindi ang pangalan. Yung sa inyo, yung nandun sa inyo, proper noun yun. Pangalan yun ng kulto na tinatag ni Felix Manalo na hindi kilala sa buong mundo. Diba? Tas sabi mo pa kanina si Pablo nasa Roma nung sumulat siya doon sa iglesia sa Roma. Mali. Wala siya sa Roma. Kaya nga siya sumulat nagpahatid siya ng sulat sa Roma no? Nasa Ephesus si Pablo during that time. No? He was in Ephesus nung sumulat siya sa Roma. No? At meron ako mga referensya dito, isang katerba yung libro ko. Pwede ko ipakita sa'yo. Di ba kung gusto mo? Diba? So, sad to say bro, dinibang ko lahat ng latag mo. Question and answer, wala kang maayos na sagot, no? Tas basta ka lang sumasagot nang hindi mo naintindihan yung tanong. Actually, tawag ko doon mga kamote on the go Alam mo yun? Basta bara, sige, banat. Ganun lang no? Sige, banat. Parang ganun lang Di ba? Ayan. So, ang gawin mo bro, mamaya, para naman may may habol-habol ka, ipakita mo mamaya na pangalan. Doon sa 5 minutes mo matitira mamaya sa conclusion, no? Para maniwala yung tao sa'yo
no? Ang gawin mo, patunayan mong pangalan yun. Maging sa conclusion mo, ikaw na nga huli magko-conclusion eh. Diba? Sana patunayan mo yan na pangalan yan. Hindi yung maglalabas ka ng sama ng loob. Diba? Kahit tagalit ka sa Katoliko kasi, ano yan eh. Yung born again kasi, ganito yan eh. Diba? Yung SDE, ganito yan eh. Hindi yan yung topic natin. No? Kung tunay na iglesia ba sila? O hindi sila tunay na iglesia? Hindi yan ang topic. Ang topic natin, patutunayan mo. Iglesia ni Kristo, pangalan ng iglesia. Naubos na yung oras natin dito. Wala ka pa rin napatunayan. Diba? Ako, nagagampanan ko yung pagiging negatibo ko. Diba? Na ipapamukha ko sa lahat ng mga nandito kung anong uri ang aral ng Iglesia ni Kristo o yung tinatawag na pangalan, no? Kung pangalan nga ba yung Iglesia ni Kristo? Ay, napapamukha ko sa lahat na hindi pangalan yung Iglesia ni Kristo sa Biblia. Diba? Tas, pero yung proper noun tsaka proper name magkaiba. Diba? Hindi magkaiba yun. Same lang yun. Bigyan kita isang sample ng possessive noun. Kotse ni Nash. Yan. Kotse ni Nash, no? Tawag dyan possessive noun because Nash possess the car. No? That's why it became possessive noun. No? I possess the car. Ngayon, nagiging proper noun ba yan? Hindi. No? Hindi yan proper noun. No? Same scenario, Iglesia ni Kristo. Kotse ni Nash. Same possessive noun yan. Hindi yan proper noun. Dalawa. Diba? Pareho lang silang possessive noun. Iglesia ni. Kotse ni. Diba? Yun bro. Ang ginawa mo, yung Iglesia ni Kristo, ginawa mong yung possessive noun, ginawa niyong proper noun. Kung mo mababasa sa Biblia. Ngayon, ang gagawin mo na lang, no, mag-a-assume ka na lang na proper noun yan, no? Tapos papipiliin mo kung ginagawa mo, no? Fallacy of pala na ito, yung kalimutan ko, yan na naman, nasa dulo ng dila ko eh. Muntikan ko na sinabi ng isang taga-revealers eh. No? Fallacy of dictonomy. Anyways, yun nga, no? Sorry actually, debunk talaga yung latag mo, bro. Actually, hindi ka nga nakapaglatag eh. Kaya, very easy lang to debunk, no? So, yun. So, maraming salamat, mga uncle. Okay, hands up, Brother Nash. At dyan natatapos yung ating negative sa topic na kanilang pinapatunayan, Brother Nash. At yun, handa ka na, Brother Gerard, sa iyong pagtatanong. Yes. Mic check muna tayo, bro. Signal test tayo. Signal check, bro. Signal check. Okay. Talino na ba? Clear. Okay. Kung ready ka na, set ko na yung ating 7 minutes na pagtatanong. Okay, sige. Napakaganda to. Okay, sa topic na pinagtibay namin, patutunayan ko, Iglesia ni Cristo lamang itinatag ay pangalan. Ayun ang topic, Hindi. Tanong. Hindi yun ang pangalan na Mr. Moderator, objection. Hindi po yun yung topic namin. Recorded sige, tayo. Recorded tayo. Sige. Pa-remind para maganda. Patutunayan mo na Iglesia ni Cristo ang pangalan ng Iglesia na tinatag ni Cristo. Yan ang okay, itinatag ni Cristo. Sige. Okay. Talong. Salamat, Sa Mateo 16:18, tanong. Sabi mo, walang iglesia ni Cristo doon, itinayo. Si Cristo, sabi mo kanina, dyan sa stand mo ngayon, kanina. Tanong, sabi ko sa diwa, ito tanong, sa Mateo 16:18 ba, meron bang mababasa Iglesia Katolika? Meron o wala? Wala, kasi hindi naman namin stand yan, bro. Ikalma mo lang sarili mo. Ang patunayan mo, yung Iglesia ni Cristo, huwag ka tumakbo sa Iglesia Katolika, kahit Iglesia ni born again pa yan eh. No?
Hindi natin topic ang iglesia dito na iba. Yung iglesia mo, patunayan mo kung pangalan yan, proper noun. Tanong. Ang sabi Okay, diyan next itinatag eh. Okay. Ang sabi diyan itinatag ni Kristo ayon sa paksa natin eh. Sangayon ka ba diyan? Iglesia ni Kristo itinatag ayon diyan sa paksa. Si Iglesia ni Cristo, yes, pero hindi ang proper noun. Yeah! Oh, agree ka pala sa akin na hindi proper noun. Yun. Sige lang. Tuloy. Kategory ako ang tanong, hindi ikaw. Tuloy. Next question. Ito tanong. Sa Hebrew 12:23, the remedy, New Testament. Ang sabi, into the heavenly sanctuary, the true Church of Christ, whose identities are stored in heaven. Sang-ayon ka ba, Iglesia ni Cristo ang pangalan na kaimbak sa langit, hindi Iglesia Katolika, yes or no? Hindi ako sang-ayon, bro. No? Na pangalan ng Iglesia ni Cristo. Kaya nga patunayan mo muna. Ang ginawa mo, hindi ka naman nagpapatunay. Ang ginagawa mo kanina, inubos mo yung oras mo, kakasentimiento mo, bro. Dapat naglatag ka, Iglesia ni Cristo pangalan yan. Yang ginawa mo, wala, bro. Naubos ang oras mo, sayang. Okay, next question. So, sabi mo, hindi ka sangayon dito sa Hebrew 12:23 na Iglesia ni Cristo pangalan na kaimbak sa langit. Tanong, so mali pala tong talata ng Biblia kung hindi ka sangayon? Yes or no? Hindi, no. Hindi mali yung Biblia, mali ka. Ikaw yung mali. No? Mali kayo sa pagkakaunawa. Pinipilit yung Iglesia ni Cristo pangalan ng Iglesia. Ang gawin mo, bro, mamaya may 5 minutes ka. Ilatag mo sa 5 minutes mo. Maawa ka, bro. Itindig mo yung stand mo, bro. Next question. Okay, sabi mo, hindi mali ang Biblia, kundi tama. Ako yung mali. Ito tanong. Sa Hebrew 12:23, ulitin natin itong nakalagay sa talata. Sabi mo, tama ang Biblia. Ang sabi, into the heavenly sanctuary, the true Church of Christ, whose identities are stored in heaven. Sang-ayon ka ba, Iglesia ni Cristo pangalan na kaimbak sa langit, kung tama ang Biblia? Yes or no? Mali ka nga, no. Sang-ayon ako sa Biblia, sa iyo ko hindi sang-ayon dahil hindi mo pa napapatunayan sa amin na Iglesia ni Cristo proper noun. Patunayan mo muna, proper noun yan. Ang ginawa mo, nag-assume ka lang na pangalan yan. Di ibig sabihin, ako pag nabasa ko born again, pangalan na rin. Walang ganun, bro. Next question. Next question. Ang sabi niya, maliwanag din, no? Tama ang Biblia. Binasa natin nakasulat sa Biblia. Ang sabi niya, hindi siya sang-ayon dun sa talata. Eto, tanong. Mr. Moderator, objection. Okay, objection. Wala po kayong narinig sa akin na hindi ako sang-ayon sa talata. Ang sabi ko, sang-ayon ako sa talata. Ang hindi ako sang-ayon sa unawa niya. So, ang ginagawa niya, fallacy po, Mr. Moderator. Okay, counter. Okay, bro. Okay, maliwanag yun, no? Binasa kong Hebreo 12:23, the remedy, New Testament, yung talata ng Biblia. Iglesia ni Cristo, pangalan na kaimbak sa langit. Sabi niya, tinanong ko sa ngayon ko ba dito? Sabi niya, hindi. Kaya tinanong ko ulit siya. Sabi niya, tama ang Biblia. Kung tama ang Biblia, bakit di ka sangayon nakalagay sa Biblia? Ang sagot niya ngayon kanina. Ngayon, hindi siya daw sangayon. Saan sa dalawa tama niyang sinabi? Okay. Mr. Moderator, last objection na to. Hindi na mag-object. So, ano na lang, next question na lang, Mr. Moderator, kasi sinagot ko na yan. Paulit-ulit na lang. Okay, ruling tayo. Move on tayo. Okay, sige. Ito, tanong ko. Paano nagiging ang common noun? Paano siya magiging proper noun para maging proper name? Alam mo ba? Oo. Kung nakapag-aral ka? Oo naman. Halimbawa, yung aircon. No? Nagpagawa ka aircon. Aircon is a common noun. Ngayon, pag nilagyan mo na ng label, for example, no, pangalan ng aircon mo, Hanabishi. Hanabishi, proper noun. Yung aircon, common noun. Aral-aral din naman, bro. Wala ba mas mahirap na question, bro? Okay. Tama yung example mo. Tama example mo dyan sa walang kabuluhan, no? Yung tanong. Mr. Moderator. Yung term na Iglesia Church,
itatanong to, yung term na church o iglesia is common noun. Sangayon ka ba para maging proper noun at para maging proper name, lalagyan mo siya ng definition ng proper name na personal name, organization, para maging iglesia ni Cristo is a proper name. Sangayon ka ba doon? Yes or no? Pakiulit yung tanong, pakipost yung time bro. Naguguluhan ako sa tanong mo. Okay, sige, no? Tama yung sagot mo example dun sa walang Pakipost yes, yung bro. time niya. Sige, ano yung tanong? Okay, no? Okay, ang tanong ko, tama yung example niya kanina doon, pero walang sa kabuluhan yun. Eto, tanong ko. Nagsaside Ang comment. common noun, Ikaw naman. hindi, tanong. Huwag ka na mag-side comment. Tanong ka na lang. Okay, ikaw nga rin kanina kaya Sige. bibintik go. lang. Ang common noun, ang term na church, tanong to paano siya ngayon ka ba para maging proper noun? Lalagyan mo siya ng definition ng proper noun na personal name, organization, para magiging proper name na Iglesia ni Cristo doon sa Roma 16 na yun doon pasukan ng tao, yes or no? Oo, naging proper noun yan bro sa inyo. No, sa inyo. Dahil pinasulat nyo yan, pinalista nyo bilang pangalan ng samahan ninyo noong 1914. Mali pa nga letter K pa Diba? Iglesia ni Cristo, letter K. Tapos later on, pinapalitan, ginawang C. So, naging proper noun yan sa inyo. Doon sa Security Exchange Commission. Pangalan yan ng kulto. Next question. Next question. Okay, next question ako. Sabi mo, sangayon ka. O, sumangayon ka. Eto tanong. So, yung definition ba ng proper noun ang sabi, include personal name. Gusto nagtatag ng iglesia. Place names in companies and organization. Sang-ayon ka ba na malito ang proper noun sapagkat ang iglesia ni Cristo ay organization? Yes or no? Organization niya sa inyo. Yung kulto nyo, organization niya. Pero yung nasa Biblia, hindi ang pangalan ng organization, kundi possessive noun yan. Ibig sabihin, pagmamayari yan ni Cristo. Pag-aral ka naman, bro. Ano ba naman? Ano ba mas mahirap na question? Next question, bro. Okay, next question. Okay. Mamaya ka sa akin. Tanong. Sabi mo kanina, si Pablo hindi nakarating doon sa bansang Roma, kaya hindi si Pablo nagsulat doon sa Roma 16. Objection po. Okay, ano objection, Brother Nash? Wala po akong sinabing ganun na si Pablo hindi nakarating sa Roma. Objection bro, objection. Counter. Sabi ko kanina, yung sulat, no, nasaan si Pablo nung sumulat siya sa Roma. Hindi ko sinabing si Pablo hindi nakarating ng Roma. Ano ba naman to? Okay, objection bro, objection. Okay, counter objection, Brother Gerard. Go. Maliwanag ang sinabi niya kanina. Sa Roma 16, hindi daw si Pablo nagsulat doon. Meron daw siyang reference na pinakita. Ang sagot niya pa nga sa akin, gusto mo mabasa para makapag-aral ka? Sige, Okay, ano natin yan? Sige, bro, tuloy mo. Ano natin? Okay. One thing to find out na yan. Saka bro, objection kasi nasa rebuttals ka na tayo kahit ano pwedeng itanong. Okay, last question na tayo. Move on tayo dun sa ating last question. Okay, sige. Question, Tanong, kung si Pablo hindi siya nagsulat doon sa Roma 16, sang-ayon ka ba sa Roma 1 hanggang 10, sabi ni Cristo, sulat ni Pablo, sang-ayon ka ba doon o hindi? Hindi. Wala naman sinabi si Cristo, sulat ni Pablo yon. Pangalawa, wala ako sinabing hindi si Pablo nagsulat. Ang sabi ko, wala si Pablo sa Roma nung siya'y sumulat sa Roma 16 o sa mga taga-Roma. Nasa Epeso siya nung sinulat niya yun. Okay, time? Nice. Okay, time na. At dyan natapos yung ating second round rebuttal segment ng ating debate ngayon. At dako tayo sa final part ng ating debate. Ito yung last and final contention. Ito yung ating conclusion, sa mga nanonood dyan sa live, shoutout sa inyo, batiin muna natin sila Ram Hehe, si Jonathan Arlos, si Mochi Nome Anone, si Veritas Iglesia, si Pirats 09, si Yakano Tekauchi,
si Hello Kitty, si Ruel Tio, no? Andyan ka pala, Kuya Ruel, ano? Diyan ka pala nagtatago. Supreme Commander, shout out si Itachi at si Ramhaha ang name daw niya. Okay. Si Jonathan, si Yami. Yan, Yami ka ba? Yan, shout out sa inyo at sa mga nandito sa room, si Sister Nat ng Catholic, si Brother Jumong ng JW, si Brother Denmark ng SDs, at si Josh ng Evangelical, Tatay Ben ng Patripasya. Yan. Yan yung mga nandito sa ating room, no? At si Dong Pride na Catholic. Sa mga hindi ko pa nabati dyan, si Alicia Tims at si Ram. Si Rax ba yun o Rax? Rax pala. Rax, he. O yan, sorry. Hindi pala Ram. Okay, Rax pala, Rax. Okay, Rax, he. Shoutout sa'yo at sa mga iba pang nandyan sa ating live. Ayan. At ibalik natin sa dalawang poging debatista. Paki-open nga yung mga camera ninyo, mga bro. At ipapakilala natin ang mga debatista natin yan bago natin ibigay ang mikropono sa kanila, sa kanilang konklusyon. Okay, Brother Gerard, pakilala ka muna. Brother Gerard, ayan. Brother Gerard, nandiyan ka ba? Pa-open mo nga yes. Off-cam lang ako muna bro kasi nakaganap maganda-ganda signal dito eh. Hindi, para show lang natin sa kanila yung kadebate natin. Ipapakita, show lang tayo, magpapashow ng mga ilang minuto para makita naman yung kagwapuhan ng ating mga debatista. Open lang, saglit lang, tapos close mo lang ulit. Ayan po yung ating debatista. Ayan. At okay, ayan naman ayan yung mga poging debatista natin, ano, at shoutout sa inyong lahat. Okay, at dako tayo sa 5 minutes ng ating konklusyon dahil nauna yung ating affirmatibo. So, ang mauuna ngayon ay yung ating negative. Father Nash, ready ka ba sa yung last and final contention? Ready, bro. Conclusion? Ready. Okay, kung ready ka na, bro, i-set ko yung time. At, ayan. 5 minutes. Timer starts now. Okay, i-conclude natin, no? Naglatag siya ng mga talata mula umpisa hanggang huli, no? Ang una niyang nilatag, I think, ayan, ikalawang Timoteo 3:16, Gawa 4:12, Efeso 1:10, Mateo 16:18, Colosas 1:18, Efeso 1:22, no? Efeso 5:23, Roma 16:16, yan, Roma 1:25, yan, diba? Hebreo 12:29, Roma 5:9. Wala ni isa doon na sinabi ang Iglesia ni Cristo ay pangalan. Bagsak. Ang mga talatang ginamit niya, pinatunayan niya lang na si Cristo nagtatag ng Iglesia. Agree rin naman tayo doon. Wala naman tayong tutol doon na si Cristo nagtayo ng Iglesia. At ang hindi pumasok sa pintuang yan ay walang kaligtasan. Agree tayo lahat yan. Hindi naman yan ang point natin. Hindi yan ang debate natin o pinagtatalunan natin, ang topic. Ang topic natin, patutunayan mo, Iglesia ni Cristo ang pangalan ng Iglesia tinatag ni Cristo. Diba? Yun dapat. Wala eh. Out of topic ka. Tapos, sa question and answer, laglag. No? Laglag sa question and answer. Hindi nakasagot na maayos. Proper no, tsaka proper hindi magkaiba.
Diba? So, ibig sabihin wala talaga kayo alam sa grammar. Diba? Hindi nyo alam yung grammar. No? Tapos sabi mo pa kanina, hindi kayo nagbibig sa grammar. Diba? Tinanong kita, nung method, method ng grammar, ang gamit nyo para sabihin na Iglesia ni Cristo, proper noun. Kung ano nung sinabi mo, hindi mo pala naintindihan yung tanong ko. Diba? So, question and answer laglag, no? Sumasagot ka, proper noun yan, proper noun yan. Yung pala, at the back of your mind, no? Proper noun yan, basta proper noun yan kasi nababasa. Pwede ba yun? Diba? Basta lang mabasa. So, lahat naman mababasa dyan. Ano ba yung mababasa dyan? Gusali. Mga templo. Diba? So, makikita mo, ibig sabihin, proper noun yun, temple, kasi nababasa. Diba? O kaya, yung mga iba pang mga mababasa dyan na word, basta mabasa, proper noun na. Hindi ganun. No? Ngayon, meron kang 5 minutes, bro. Dito Huwag mong sayangin yung 5 minutes mo, bro. Ipanalo mo. Diba? Ipanalo mo yung 5 minutes mo. Ilatag mo na proper noun yan. No? Kasi wala Wala kami nakita dito, bro. Sad to say, wala ka na ilatag, bro. No? Negative ako, affirmative ka. Hindi pa pwedeng ikaw mo didebunk sa akin. Ako talaga didebunk sa'yo. Debunk ka no? Talo ka na talaga sa debate natin, bro. So, hindi ka nanalo dito, bro. No? Hindi proper name yung Iglesia ni Cristo. No? Kaya ang gawin mo na lang, may pag-asa ka pa, may 5 minutes ka pa natitira, baka sakaling maihabol mo pa yan, bro. No? Habol, diba? Pilitin mo mabawi, bro. No? Talunin mo si Uncle Nash. Yeah? Talunin mo si Uncle Nash. Pilitin mo mabawi yung 5 minutes mo. Ayan. So, actually, hindi na ako nag-quote pa ng ibang mga Bible verses, no? Nagaling sa akin. Ang ginawa ko lang, bro, yung mga Bible verses na ginamit mo, bro, pinaunawa ko sa iyo maigi, no? Na walang proper noun doon na Iglesia ni Cristo. Yung Cristo, proper noun. Pero Iglesia ni, yung mini, hindi proper noun, bro. Iglesia, which is church, that is a common noun, no? Yung ni, ay hindi rin yung proper noun, bro. Sa inyo kasi ganito, no? Naputol ako kanina. Yung ni, proper noun sa inyo, naka-capital letter doon sa Security Exchange Commission. Diba? Sa Bible, bro, small letter yun Diba? Tapos kung babasa ka naman ng Catholic na salin, in-explain ko na yan kanina. No? Kung about sa capital at small letter. Salamat. Okay, time, Brother Nash. Salamat, Brother Nash. Diyan natapos ang iyong 5 minutes na conclusion. Brother Gerard, ready ka na? Brother Gerard? Makamute ka, bro. Yes, pwede na, bro. Yeah, ready. 5 minutes, bro. Timer starts now. Brother Gerard? Brother Gerard? Yes, bro. Sorry. May nabot lang ako. Okay, sige. Napakaganda to. Unang-una ito, puro sabi ni Cristo, ni kay Nash sa Tito 1:14, puro lang daw guni-guni katang isip, puro opinion. Ayaw niya ron sa katotohanan. Ang topic namin, patutunayan na na Iglesia ni Cristo lamang itinatag ay pangalan. Na pangalan yun Yung Iglesia Katolika ba, hindi pangalan? Pangalan yun, mangmang ka, ikalawang Pedro 3:16, bagsak mo. Ang mga mangmang, gaya ni Nash Benavides, ay binibigyan niya ng maling kahulugan. Tapos sabi niya kanina, napakaliwanag Doon na tayo dakot sa Roma 16, doon sa may sama ng loob sa Roma 16, kaya small letter ang Iglesia ni Cristo doon Kaya small letter ang nakalagay doon, bagamat plural form yun. Lahat daw ng Iglesia ni Cristo mga batian, lahat ng Iglesia ni Cristo tinutukoy doon, lahat ng abutan ng pangangaral ng mga apostol. Pero ayon sa Security Exchange Commission,
Singular form yun ang nakalagay doon. Iglesia ni Cristo. Capital letter yun. Pag plural form yan, kunyari, halimbawa, bigyan nga tayo ng example kasi alam ko mahina ka pa sa comprehension eh. Diyos, capital D, God, singular. Theos, Theon. Pag letter D na small, Diyos, common, plural. O gets mo na, may idea ka na. Mga halimbawa mo, kamangmangan eh, mga kawawa mauto mo eh. Ngayon, sa Hebrew 12:23, ang sabi niya kanina, ay dako mo tayo sa 2 Timoteo 3:16 na binatay ko dun eh. Kasi kaya ako binatay ang 2 Timoteo 3:16, mababasa dun. Ang Biblia o kasulatan ay magagamit sa pagtuturo ng katotohanan at pagpapabulaan dun sa maling aral o maling sinasabi ni Nash Benavides. Ngayon, tinanong natin kanina sa Hebrew 12:23 na ang sabi dun, into the heavenly sanctuary, the true Church of Christ, whose identities are stored in heaven. Sangayon ka ba, Iglesia ni Cristo, pangalan lamang nakaimbak sa langit? Ang sagot niya, no. Hindi daw siya sangayon. Tinanong ulit natin siya, tama ba ang Biblia? Sabi niya, mali. Mali daw. Ako daw yung mali. Sabi ko, binasa ko lang yung talata. Ang sagot niya, tama ang talata, pero mali daw ang unawa. Hindi niya kayang tanggapin ng totoo. Diablo lang kayang gumawa nun. Kaya nga sabi sa Efesos 6:11, isuot ninyo ang baluti ng pananampalataya. Labanan ninyo ang mga diablo. Ang mga diablo, yun yung mga ayaw dun sa katotohanan. Unang-una, lagi niyang sinasabi, debunk daw yung aral, hindi daw ako nakatindig. Dun pa lamang sa topic na pinagtibay namin, maliwanag eh. Ang sabi niya ron, ang topic na patutunayan ko, Iglesia ni Cristo lamang itinatag ay pangalan. Tinanong ko siya sa Mateo 16:18. Sangayon ka ba si Kristong nagtayo ang itinayo? Iglesia? Sangayon ka ba doon? Sagot niya, yes. Wala naman tutol dyan. May verbatim letter for letter na itinatag doon sa topic namin. Pero doon lang din siya nakabase sa pangalan. Na verbatim letter for letter doon sa term na yon. Dumako tayo sa proper noun. Kasi kung mag-aaral ka, brother na siya, no? Sabi mo kasi, magkapareha sa iyo ang proper name tsaka proper noun. Sabi ko kanina, magkaiba yon. Sa definition lang yan. Magiging proper name lang yan kung gagamit ka ng definition ng proper noun na personal name, things, organization, companies, magiging proper name lang yan. Yung inalimbawa natin, Hanabishi, yung sabi mo, proper name. Companies, organization, proper noun. Ano? Parang, mo, brother na hindi ako uto para maniwala sa sinasabi mo. Bakit? Sabi mo kanina, si Pablo daw, si Kristo hindi nakarating sa bansang Roma. Iba't na Iglesia ni Cristo doon. Ayaw mong tutulan, sabi mo pa nga sa Roma 16, mali daw yun. Isamantalang sabi mo kanina sa akin, huwag ko lang daragdagan. Kaya ko, yung salitang yun, yung tactical method na ginawa mo, sa'yo lang din bumalik yun. Kaya maliwanag ang turo ng Biblia, brother na, sino? Sabi na Apostol Pablo sa'yo sa unang Korinto 4:6, tama na nasusulat, huwag mo na daragdagan. Ba't mo dinadagdagan? Sabi mo kanina, ang Iglesia ni Cristo, Iglesia Katolika. Tinanong kita, saan mababasa? Meron bang talatang mababasa? Ang Iglesia ni Cristo, Iglesia Katolika, ang sagot mo, wala. Sino nagsasabi ng totoo? Okay, time, brother. Broses po, malinaw ba signal ko? Malinaw naman. Malinaw naman lahat. Salamat, Brother Gerard. At dyan natapos yung ating debate for today. At I think si Brother Nash na yung mag-ending kasi may live naman ito. At sa mga nanonood dyan, supportahan nyo yung grupo nila Brother Gerard at grupo nila Brother Nash ng Catholic. At kita-kita tayo ulit sa Debaters Convention. Sa mga gustong sumali sa mga ganitong gawain, message nyo na si Brother Nash. At kung gusto nyo makalaban yung mga malalakas, mga halimaw, nandito lamang yan sa Messenger. Yung mga nandyan sa TikTok. At inaanyayahan namin kayo na
na makijoin dito sa aming forum dito sa Messenger. Yan. At hayaan nyo mag-upgrade din yung ating mga lolo papunta dyan sa TikTok. Okay, Brother Nash, back to you. At ipasok ko na kasi tapos na yung rule ng DevCon dito. Ikaw na yung dyan, isa yung live na yan. Ayan. So, pasalamat muna, Uncle Gerald. Meron ka bang gustong pasalamatan, Uncle? Nawala na yata. Yes, bro. Okay, maraming salamat din. Dito kami, malinaw ba signal ko, bro? No? Malinaw. Okay, salamat sa pagkakataon. Kami ni Brother Nash, magkaibigan kami, doktrina lang kami yan. Lahat kami dito, nagdodoktrina lang kami. Kung wala kami personalan dito, magkakaibigan pa rin kami. Kung magpaliwanag lang kami ngayon dito, bukas, kaya may kausap na kami, usap-usap. Dito wala kami personal. Salamat sa pagkakataon na hayag po ang tunay na doktrina ng Biblia na matagal na nakasulat ng unang siglo pa lamang. Salamat kay Brother Nash, Master's Vlog, yun yung page kong bago ngayon, doon ko binubulgar ang mga maling aral ng iba't ibang mga religion. Binuhay mo ba, bro, yung Master Debater? Hindi. Ano yan, bro? Yun yung Master Defender rin, bro. Hindi. Master Debater. Master Defender ba yun? O Master... Hindi, Master Defender rin. Isa ako sa admin doon. Hindi, hindi ko ginawa doon. Ang inano ko ron, Master Vlog, bagamat lahat ng aral doon ng maling relihiyon, kabisado ko na lahat kung anong luklukan doon. Greek in Hebrew. Pinag-aralan ko na lahat yan. Ayun lang, Brother Gerald, salamat sa lahat. Pinag-aralan na daw yung sa kahit. Ayan, maraming salamat. Uncle Sispo, ikaw, baka may gusto kong pasalamatan, Uncle Sispo. Kasi, or gusto kong promote. Debaters Convention, abangan nyo sa TikTok at... Ipakita mo yung t-shirt mo. Hindi nakikita yung t-shirt eh. Yan. Ayan, no? Ayan. Yung aking personal account sa TikTok, Sispo Media pala. At kung gusto nyong makipagtalakayan, sa Attorney ni Satanas, be my guest and pwede ko naman kayong dayuhin dyan sa TikTok. Ayan. Salamat, Brother Nash. Okay. Ako din magpapasalamat din. Magpapasalamat din ako. Pagpalain kayo ng Diyos na nakikihanap. Papasalamat din ako kay Uncle Sispo, na nagtsaga sa amin na mag-moderate. Ayan. So, sa mga nandito kay Brother Gerald. At sa mga nandito sa TikTok, nandito sa TikTok kay una-una kay Brother Elisha Teams, yan. Kaibigan ko yan, malaki na itutong talaga sa akin. Si Brother Jay, si Brother Ram, ayan, si Baisan, ayan, si Uncle Baymax, si Uncle Jonathan, si Uncle Yano, si Uncle Veritas, yan, si Uncle Jay, sino pa ba? Yan, ayan, dami yan. So, Uncle Ruel Tio, das dito naman sa Facebook, si Uncle Albert, Pilingeron Theologian, si Sisnad na Catholic, si Uncle Jumong na idol ko na JW, si Denmar Santiago na aking kaibigan na SDA, si Friendly, si Uncle Friendly andito rin, na isang ethos, yan. So sino pa ba? Andito, si Uncle, si Uncle Jeff. Yan, si Uncle Jeff ba to? Tama ba? Si Uncle Josh pala, sorry. Si Tatay Ben. Yan, Tatay Ben. Yan, kamusta ka na, Tatay Ben? Na walang pagbabago at yun pa rin. Yan. So, yan, maraming salamat. Ayan, si Itachi, shout out kay Uncle Itachi. Yan, so, salamat sa inyo. Yun. So, yan, dyan po nagtatapos yung debate namin. So, Uncle Sis po, i-send ko sa iyo itong live. Kanino ko i-send to? Ipahingin na lang ng link, bro, kung nasa drive mo. Sige. Bro, Nash, naka-live ba tayo sa Facebook, bro? Tsaka sa YouTube? Hindi naman. Hindi naman. Dito lang sa TikTok naka-live. So, Facebook? Wala. Nawala sa Facebook kasi nahulog si Albert. Sige bro, pasend na lang ng link dito sa DevCon para mapanood ko rin. Sige. I-download ko lang to.
Pero sa platform mo, sa page mo, sa Bring It On, naka-post. Hindi pa ako nagpo-post ngayon sa Bring It On. O nga pala, no, malapit ko na rin buksan ulit si Bring It On. Ayan. So, maraming salamat. Father, Gerard, wala yung baka kasi pag nilagay namin sa YouTube, tapos mag-a-appeal sa amin na pabura, sayang yung effort di ba? Oo. So far, Hindi bro, lagyan mo lang Bible Defender kasi di mo na yan eh. So basta ano lang to. Kayo na bahala mag-edit mga girl. Ibibigay ko sa inyo Toro. Oh. Soro video. Congrats, Uncle Nas. Congrats. Galing mo. Naka-score. Pag natawa ako doon. Tapos na ba yung live stream? Tapos na? Di pa. Pero okay lang. Ikakat ko na lang. So, mag-end live na ako sa TikTok ha. Salamat sa mga nandito sa TikTok. Thank you sa inyo mga guys.